Welcome back to my YouTube channel again. We still live again because we need to unboxing. We have a new dresses arrived today. It's just arrived today. It's from Nueva Ecija. Mega shout out sa ating taga Nueva Ecija na supplier na si Miss Gima Javier. Hello, Mars. Ayan na yung ating order sa Nueva Ecija. Share natin kay Piramid at share natin yung ating live kay Mars Gima Javier. Wait lang ha, wait a minute. Saan na ba yun? Ay, bakit offline? Why offline? Sandali lang, wait a minute. Okay guys, welcome back again. And to this live, I'm unboxing of Filipino na comes from Nueva Ecija. Okay, wait a minute ha. At i-open natin yung ating lives. I-share natin yung ating live unboxing sa ating supplier. Okay. Hi, 11 million viewers. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Saan na ba yung ating... Ay, kasi... Oo naman ito. Naka-scotch tape kasi siya eh. Ayan o. Oh, diba? Sayang kasi yung plastic itong malaki ito eh. Ayan. Hello! 20 million viewers. 20 ka na. Ayan. Naka-sell po siya guys. Ayan, 26 million viewers. Thank you for watching. Bakit 100 plus eh? May bayo sa viewers ko na naman. Kasi mahigi 1 hour. Nalaglag. Nalagas yung views. Nalalagas din yung views din. Nanginayang kasi ako sa plastic. Ayaw kong mabutas. Kaya, sinadahan-dahan ko siya.
Ayan, kasi pwede pang panlagyan eh. So, ito na guys. Ito yung mga, mga orders ito ng mga client natin. Yung customer natin. Yung 7X. Oh my God! Why is too big? 68 yung... Ayun ba po rin natin? Oh. Oh, this one is very big. It's 7XL guys. Take note. Oh, ano mo ah? Pero parang maiksi yata yung ay hindi, okay. Parang sweater ko na siya. Guys, just it seems like this is my sweater at night. Look, it's too long for me. And it's double size for me too. Because this one is 7XL. 7XL. Okay, next in line, what is this? Another barong. This is coat barong. The very nice one. Wow. Nyamo si Shaira. Bonado di ay. Oh. This is coat barong. Ayun. Wow, very nice. Large size. Shiny, bakit parang magkahawig lang sila ng large ay medium? Yeah, coat barong guys. Chinese collar. Okay? Ayan. Ano pa? Ay, oo. Medyo malaki naman pala. Diba, meron din palang small saka XL. Ang ganda oh. Very nice. Okay, and then another one is don't forget to like and subscribe my channel. Ito naman ay Mikado Duchess. Pero parang mas maliit. Duchess is small size. Tingnan nyo ah. Ha? Maliit yung haba. Yung sleeve? Hindi. Kasing pantay lang. Matangkad ba yun? Hindi naman gaano. Yung BL niya sinukat mo ba? Ayan guys, this is comes from Nodesiha, from Miss Gemma Javier. Ayan. Mega shout out Mars sa inyong dalawa ng iyong butihing asawa at lahat ng mga kasambahay mo dyan. Mega shout out kung mapanood nyo tong live ko. Ayan. Sino yan? Yung isa yan na small, diba? Yung Nikado. Sino na yun dito? Hanapin mo dyan. Kaya hindi ko yan memorize ang lahat. Then the next one is medium size with slit. Ayan, nakagawa din siya ng mid slit na medium size. Ito ay si Winnie May. Ito pala yun, yung Winnie May. Oh, arrive. Sabi mo, arrive. $8.12. Okay. Hi, 18 million viewers. Thank you for watching me. Dito mo ilagay ni arrive para alam. 8.12. Tapos ito ay si sliding. Ay, sliding mo. Okay, next. 21 million viewers. Mega shout out. Thank you for watching. Mikado ulit. Duchess, medium size. Ayan. Okay. You know.
So, yung mga order po ito mga guys. Ayan. So, mga repeat order po ito. Kasi, marami pong nagkagusto. Ayan. Okay. Okay, another sliding is small size. Sliding is small size. Yan. Yan yung ano, sold out. Bibili. Try 180 small. Small, sliding yan? Oo. Okay, small. Sliding siya, small. Small ito. Oh, ito na yung pink. Babawasan pala siya ng ano, tigwa 1 inches sa hip 1. Tsaka yung back niya sa likod. Alin yan? Babawasan to. Yung sa likod niya. Babawasan o i-repair? I-repair. O di ano, lagyan mo ng repair yung papel niya. With repair ito ate ko. Ito man. Pick up with repair siya. Okay, mag-pick up na sila. Tiga half inches. Ayan. Ito na siya yung XL niya. Tiga Ito half yung inch sa may hip XL line. na order ng ano. Sa hip line niya lang. Tsaka yung likod. Okay, next. Dalawa Pen na nilagay ko. Large to. May extra. Dalawang size. At mga barong na siya. That's all ang mga order at mga barong na po ito. Ay, magaganda yung designs black designs. Ayan. Assorted siya, assorted design. Ayan tatlong design din siya. MF mo kanya. Okay, next. Chinese collar naman. Assorted design din siya. Iba-ibang mga designs ang mga Chinese collar. Ano na yung pangalan mo? Tatlo sila ng Chinese collar. Barang sa'yo, no? Okay, next. Tatlo. Tatlo siya. Na Ay, barong. sabi barong pala siya. Hindi Pilipiniana itong tinitingnan ko. Barong. Tingnan mo ito na. Dito? Ay, costume. United Nations. Bakit ibang design na siya eh? Barong. Ito ba yung pinaano ko large siya? Dalawang notebook. Parang hindi ata ganyan yun. May collar yun eh. Ano, may collar. Black ba yun? Oo. Wala lang. Black. Black yun na may collar. Walang black na may collar. Lahat cream. Sinabi mo ba yun? Eh? Ayan eh. May with collar. Large. Uy. Sagleta. Ito oh. Ayan. Hindi yan. Oh, ito lang naman. Yung Chinese collar ay black. With collar. Wait lang, ate ko. Wala nang double collar. Single collar lang. Walang double collar, Mars.
Double color na black design yung order ni Shai. Ang mga nandito ay single color. Single color na black design sa harap. Yun na. Ano lang, wala na. Wala na eh. Ano yun? Pick up. Pick up sila. Magpipick up kayo? Dito yun Sa Saya? yung kanina po. Yung Bulaklaki? Pasok po kayo rito. Ano yun? Pasok po kayo dito, ma'am. Yung aircon. Hindi pa ako sure kung bibit na to. Malabas yung lamig ng aircon. Pasok kayo dito. Pumasok po kayo. Ken, Arena? Yes. Okay, Arenas. Ken Arenas. Okay, okay. May ID? Ano yon, mga iha? Titingnan nyo na yung ano, yung kanina pinakita ko sa inyo, na yellow. Okay. Okay lang national ID. Yung pinakita niya po sa Ay, ganun ba? O, sige, sige. Saan eh, mayroong pink na large. Teka, hindi ako sure kung ano talaga. Tao ko din. Tao ko kasi. Ala pa na ko. Sino na lang ba? Sa paper bag na lang lagay ata. Wala nang maglagay. Sure, siya, ikaw, at saka, ano kaya? Hindi kayo, dalawa kayo? Picture mo na. Grabe, isang beses lang naman natin gagamitin yun. Sorry. Iiwan ito kapag sa uli na lang babalik. Okay na? Oo, sige. Okay. Okay na ba siya? Oo. Oh, 15 ito. Di ba yung sa yung iba? Yung pang mukhang nanay? Ano? Mukhang masuko. Pang masukungit. Pang Doña Victorina. Pang, ano sa'yo? Pang Doña Victorina. Doña Victorina? Eh di, Yung po kasi yung karakter. yung ano, yung gano'n eh. Doña ano nga isa sa rating? Oh, yan. So, ano, 1 to 12. Oh. Then? I'll ask. Mahal yung pangitaas niya eh. 500 lang lang. yun. 500 yun mo. Yan. 6 pag sa minsan, nagbigay nyo 600 pag bago. Ay, sige na, wala na. Hala mo na. Nakalag tayo ni. Nakalag. Ito na lang po sa
Medium size ito. Ay, Sukat mo pa kung ang bugat si ka. Tapos, Tanggalin mo yung sino ba yun? Sino yung isa? Ay, ano yung pala nanonood? Hindi pa po. Yes. Hindi ka sure. Nakalive ako sa YouTube. Bakit ka natatakot? Takot po kami sa mama. Hindi ko mga nakukuha eh. Huwag tayo matakot. Camera lang yan. Tao kayo. Wait. Uy. Hindi ko maano. Kada yung isa ko. Kamay lang. Sorry, aman ang dibdib ko. Ang laki ng dibdib ko. Baka hindi yata sa akin sa'yo na yun. Ako Baka kasi, large ka large. yung dibdib ko kasi. Or XL. Kasi na. Yung dibdib ko Kasi kasi. daan. Masikip sa kulikelo. Oo. Malaki kasi yung isa. Nangingitan ka ba? Kanya ka. Punta pa tayo sa simba. Nakita. Magdadasal daw siya kasi napapariwala. Ikaw mo siya. Anong gagawin sa sila? Magdadasal ka? Kay Lord? Oo. Tama ko. Kailan yung gagamitin yan? Thursday. Sige, Wednesday. Ayoko na maitin buko. Mag-ipo ko Bye-bye daw. Alam mo ba mag-commute mag-isa? Hindi. Wala, kung nag-aaral ka pa dito. Taga saan ka? Banyaga po. Madali lang naman sakay ka dun sa may terminal. Sakay ka ng Paaguilar. Pag doon sa jeep, hindi ko pa alam. Pero pag doon sa tricycle, ay nako. Saan malapit doon sa dumadang kayo ng McDo? May Malayo terminal. Malapit lang. Malapit lang. Doon ako nagpumupunta kapag guys. Umilang. Ako doon. Bye. Pero hindi kayo magagamit ng ganyan. May hirap po si mommy ko, pero pag wala pong mahirap. Oo. Sa terminal ka. Sama pa na sa kanila. Bye. Ingat ka sa buong Bye. Malayo yung pupunta Kayo! Pag nakauwi na. Taga saan kasi? Sa ba? Ano po? Guwakliw po, Aguilar. Hmm. Malayo. Anong oras ka uuwi? Pagkatapos na rin ito? Opo. Malayo nga. Kasi ko pa ng drive ko lang. Magkano mo pumasahe doon? Papunta doon sa hanggang Aguilar niya. 20? Pag bus po, Oo. 45. Victory yung nasakyan mo? Minibus lang po siya. Hmm. Mahal na din ang pumasahe ah. Malayo kasi yung pinag-nagumsan mo. 45. Depende sa conductor. Minsan 40 lang sinisinyo sa students ka. Yung iba ko may discount na yun. Ilan dapat ko hindi students? Hindi ko alam. Yun yung sinisikat. Tsaka alam naman Asan yung mga kasama mo na maggaganyan din? nauna na po. Meron na silang damit o wala pa din? Wala pa rin po. Kasi pwede ko po kasi or shirt na kasi. Depende din po. Sasad ko pa sa sapat. Kasi ito nga ito. Kasi ako wala akong human kasi.
Ayoko. Minit pa rin sa'yo. Nakagamit kasi ako. Grabe yung dami. Ha? Kasi sila yung XL siya ma, hanggang double X. ano yung XL to double X. for ano na ako? Oo, kanina. Iba yung uniform nila, diba? Tinanggal na namin si Jeremy. Bakit eh? Hindi, siya yung dapat marami siya sa pili. Kaso siya yung kanina wala siya. Hindi Yan kasi siya. wala ka. Sino yung kabro mo sa creative composition? Si Ma'am Angelina. Sila ano, UL. Hindi wala. Hindi pa lang. Hihirapan namin. Ginawa niyo na ba yun sa labas? Sabi ko kayo, Hindi ko rin alam. hirapan natin. So, wala kasi nakalagay na size. Sinong leader? Walang leader ako. Ayun. Eh, ito kaya. Patingin nga yun eh. Ito malaki to. Oo, malaki to. Okay, so ito. Ang extra is small. Saan ba nakalagay? Parang nakalagay na dito sa ito. Medyo, bakit ito? Parang ang laki niyan eh. Ay, mo nakalagay. Ayan, ay, mo nakalagay. Hindi. Sunod naman. Mix. Ito kaya? Ito kaya mix. Medyo niya. Pero malaki. Bakit malaki eh? Try ko lang. Sige, sige. Maliit yan. Ito nakalagay ito eh. Ang bagal niya. Ang nansusulat. Ay, hindi. Double extra small. Sandali. Hindi na si Amerikano. Hindi ko pala lalagyan yung Siya na yun. Amerikano siya eh. yung sabi mo gagawin niya. Damit niya. Kukunin na daw ba nila ngayon? Mapasukat nyo nga yun ay. Kayo na magpapag-uusap. Kukunin ba yan siya eh? Hindi pa naman. Hindi pala. Di mo sikasuhin muna. Kayo na magpapag-usap doon. Bakit ba? Kaya hindi mo naman kakausapin. Susukat mo lang. Kayo Bigyan na. mo. Kayo na. Ayaw. Ano lang. Ako na lang. Ako na mag-alam dyan sa kanya. Kasya na yan. Ganda. Ayan na. Ano yun sa'yo? Mading na. Tissue. Marami ito eh. 15 to. Ako po kayo dito mo. Yung asawa niyo. Andiyan na. Andiyan na rin po. Nandito na rin kararating tayo. Yung sa kanya. Nandiyan na tapos na rin naman. May ganito siya oh. Oh, may Nalagyan ko na lang. Ipin lang yan. May pin po ba kayo? Bibili naman yan sa baba. Yung sara na may design. Nalagyan ko na lang ng padding, ma'am. Sukat nyo nga, ma'am. Lagyan ko. Makutang. Nakapagod na ako sa taputang. Nanggaling pa kami sa taputang. Pero, dadalhin ko na siya. Dadalhin ko na dito. Kailan yung gagawin tinta na? Sa Thursday. Pero mo pinatayin nyo. Pero pwede ko na kung ibalik ko pa ng Thursday ng tanghali or hapon. Taplan ko lang siya. Ay, mali, grabe. Sorry. Kunin ko na. Oh, pwede naman. Oh, dapat mo kukunin. Bukas na lang ako. ang ganda. Ay, sino yung mga kasama mo? Hindi pa po siya. Gusto ko naman ko. Di ba grupo yan? Oh. Market, meron silang ganyan? Para pare-pareho kayo, sabihin mo. Oo. Para magandang tingnan. Ibang role po kasi. Ay, iba-ibang rule. So, kahit iba-ibang damit. Turo mo sila. Oo, marami kaming klase ng Pilipina. Napakamundi.
Baka magastos kayo po. Magastos kayo. Parating lang dito ngayon ma'am eh. Bili kayo, ma'am. So, darating lang yun na sa Sukat niyo muna. Ito kayo, ma'am. Flora, Pilipinian. Nag-practice kasi dito sa Pilipina. Nag-rush na tayo. Sa Ito po ma'am yung bulano. Ito po ay uno. Ikaw na eh. Pakasukat niya to sa kanila. Pero magdadali lang si Boss. Bakit malukot dito sa mga dito? Ito? Sa Pilipinas. Yan. Pipit pa. siya ay dito galangan ng ano. Pin. Yung Hokanay. mayroon ko na ito lang. Sige, ano yung sista? Hindi po. Ito sista. Hindi to po. Ano ka na? Ano sa inyo? Parang ako yung ma'am. Anak ko si Bobby. Ako, asawa ko si Clary. Maupo kayo lang. Ano sa shade lang na. Sinong ama? Inampun ko yun sa akin. Sa may kalsada. Sa dito? Yeah. Hindi na. Yung sikip lang dito. Oo, sige. Sabi ng pagunit yan. May ano? Ayan ma'am, okay ng pita ma'am. Yeah. Tapos dito ay sista. Ay, yung base yun. Baka ma-basket. Anong oras ko ito padating ka daw? Magang. Ay, una. Gusto dapat ito. Yung ano lang yun. Oo, yan ano, dito lang different siya. siya. Yes ma'am. Yung sa may harapan lang, ano? Oo. Tapos Minsan, dur-dur. Masyado ako dumaba dito. Isang buwan lang eh. Sa kakari. Ma'am, isang buwan ko lang dito. Tumaba ako. My God. Oo nga. Masarap kumain kumain. Masarap ang kumain talaga. Naplansya na ba ng teon, Pag di ba? nagkardal kayo na upaga, yung pahan yung madam, sakto sa inyo. Suwak na yan. Oo. Sana po si sir. Para masukat niya na po itong barong. Ay, darating na. Yung isa, isuka niya. Yung sa Hindi, kanya. okay naman na po yung Okay naman na. Anong event nyo, girl? Anong event ninyo? Ano po, role play po sa school. Ha? Role play. Role play. Nandyan na. Paisuka mo. Ito na po yung Oh, is that mine? Yung karayo. Oh no. it's your barong. August. I hope it fits. August 14 nyo gagamitin? August 14. The rate went down 15 centavos in 30 minutes. Wind down? Oh my God. It went down Wakas mo na lang 56.82. Slash. It was Okay. 56.90 Anong full name when I mo? looked Full at it name? originally. Liza She says- Lorraine Sayas. After 3:45, it changes. Full name po. Apo Okay daw. na lang, hindi mo pahiram. Hindi ko alam yung nasa spelling. Liza. Glyza. Lorraine. Ma'am, sukat niya na lang. Try it. Yes, balls. Huh? Be sting. Huh? Taga saan ka, Neng? Uy, Taga saan ka? bukat na siya. Aguilar po. Bukakliw? Nagpeto. Well, that's a t-shirt. Bukakliw I mean, Aguilar. Number Oh, that's- that's a 28? t-shirt. I think it's That's nice. Ma'am, fit lang. Sakto lang. That's nice. It's a little tight in the arm, but No, this is good. It's nice. Bukaliw. But the other one, yung isa. Ano spin ng ipipit niya din Bukakliw? yung isa. Bukaliw na sa langan. Kala dito bukaliw. Bukakliw. Ay,
that going to be okay, you think? Yes, Dog, nice. ano, Because lagyan it'll niyo be ng looser pangasius. without the shirt. Yeah. Ah, You okay. got, I got a Buka tank top. kliw. yeah, I you got a- got undershirt, Yeah. shorts. Like thing. Kailangan niya magdoble na lang po ng... Yeah, mayroon Kahit siyang sando na lang. t-shirt, sando. Mayroon siyang Like that. sando. I have one like that. Sun- but like- Cellphone number? 09. Anong cellphone number mo? Sorry. Oh, Ah, sorry. sa San Andro kayo? Fit ko lang ba? Ay, St. Columban. St. Columban. Pani man. Ano? Dito dito? Opo. Yan lang po sa St. Columban, Lingan. Anong year na kayo? Grade 11. Anong section? St. Charles Ah, St. Charles St. Charles. Anong course nyo? Is yours done too? Huh? Huh? Yours done? Yeah, right there, just Yung? lost in here. That's what you get. Patingin? Kanya. Maparam na yung plastic na ito. Tapos ito po yung number. Hindi ko makita. Saan ba yun? Ito po. Ay, ito. Oo. Ah, yung HUMSS. Ma'am, 7X. 7X yung size niya. HUM. 7X. Dito Is that po what sa it's Pilipinas. 7XL po. Oh, you guys are too tiny here in the Philippines. Parang ako ng They plastic are na the doon. smallest one. I The sexy one. There is smallest one. I wear 3X in America. They don't eat that much. This is our first time to have They're on diet all 7XL. the time. Madam, first time namin nagkaroon ng 7XL. You're on diet all the time. No, no. This is the first time they made it. Yeah, first time here that we have a 7XL size. Para kayong magkapatid, so kumukha na po kayo, madam. Asawa ko, di makarami ko kami. Mga kayo foreigner. 0927. Hi guys, we have a foreigner client here. And her size is 7XL barong. Wow, kanina tagalog. Okay. Dala ka na lang ng ID mo. Anong ID mo bukas na pwede mong dalhin? I-hanger nyo lang po siya kagad, ma'am. ID bukas na lang. Sa Finland ko na siya. Yung damit ng isa, kaya nga iso niya pa, isukat niya, baka tumapa sa kakain niya rin. Mamaya, yung pantalon, nahirapan kami na ganap ng pantalon Saan eh. po kayo nakahanap ng Ay, ano? diyan sa Magic. Anong size po nila? 44. 44. Bakit meron? Oh, mayroon. Magkano bilhin nyo? Oo, ayun. 1,200 ata yun. Talaga? Okay. Parang kung magpapasadya rin kayo sa amin, mga ganun din price. Ayun. Dapat napasadya na ako noon na pa. Tuli na ngayon. Tuli. Kaya nga po, na-late na Sige lang. Kasi sabi mo kasi mayroon. Eh, hindi ko po alam na hindi ko pala kakasya sa kanya, ma'am. Sabi mo iba. Wala, hindi ka kasya po sa kanila yung panis namin dito. Hindi kasi sabi niya may ibabalik na Sold out na yan. mataba din na ano. Correct lang po. Correct. Mataba din na ano, foreigners na ano. Nagkasya na sa kanya. Ay! Oo nga pala. Sukat mo, baka mamaya tumaba. Kaya wala nang ginagawa niya, hindi tulog kain. Tulog kain, tulog kain. What is that? Anong number ito siya? Ano ba sa English yung barong? Correct? Mele? Anong pangalan? Ano to? Mele? Ano? Mahirap bagitin eh. Mahirap bagitin yung apelido nila. Ano? Apelido niya po nga. Signer. Signer. Yeah. Nandiyan yung barong nandiyan din. Meli nakalagay. Pero, Saan sila napunta? Hindi mo nilagyan na number kasi. Kaya nahirapan ako maghanap. ito oh, Meli.
Pero ito yung binili nilang barong na 7X. Ang size nila. Dito ay wala pang ano yan. Wala pang Alin ang- bayad. Alin dito, alin ito? Saan ko ito ilalagay? Wala pa yan eh. Wala pa. Wala ko pang hindi ko pa nalista yan. Don't have it. Dito niya ng panabago na lang sa. Oh, sige. Kasi Rent it, rent ito, rent. Rent yan eh. 500. Ito rararay ay. Hindi ko alam eh. My goodness. Dali. Maryland. Parang ang bilis niya. Ay, ang bilis na ganito ba? Kahit tulog ng tulog, kain ng kain. Pero kailang naman pa naman, okay pa naman po. Makakakain pa naman siya. Pinas ka. Mamaya kumain siya. Ay, hindi na makasya, pumutok-putok na lahat. Anong description niya siya? Barong, ano yan? Barong? Single color? Oo. Single color. They don't have no short sleeve. They have Anong size? 3X. Size 3X. If they have short sleeve, I get short sleeve, but they don't. Ano yan? Cream siya. Mine was made. I got This made. made in here. Anong pangalan? Melly pa rin. Oo. Andun sa sa Pilipinyana yung kanila. Nasa Pilipinyana ata. Yung Pilipinyana principal. Hindi ko alam. Related to kids. Bibilin din yung ano nila. Yung Kaya sila napunta dito siya in August. August. No. July pa ata yun. Saan yung papel nila? Hindi ko Yung Dito ko nilagay. Yung isa, yung long sleeve yan na rentahan ko lang. Opo. Meron kami dyan na 4X, kaso nga lang hindi siya long sleeve eh. Ha? Meron kami dyan barong, kaso hindi siya long sleeve. At short sleeve? Long sleeve nga lang siya. Ay, long sleeve. Kala ko short sleeve. Pero pwede naman putulin yan kung gusto nyo. Ha? Hindi na. Hindi pwede. Malabir ka siya eh. Hindi ba siya pwede? Hindi pwede. Yung bibili nila. Wala dito siya. Saan mo nilagay ha? Sold out? Hindi ko alam kung sa principal na dito. Basta may nilagay ako dito eh. Sa Pilipinas na balik. May Pilipinyana kasi sila. Kung wala dito baka nandun sa principal. Oo, sa sold out mo nilagay. Sa Pilipinyana, ay sa principal ata. Sa puro Pilipinyana. Wala naman siyang pang-principal. Meron ba? They're the first one. Ngay. Pilipinyana itong pinapagkita nila eh. Hindi susunod nyo nang ilipat yan. Bibilhin naman siya. Sige na. Ano to? Okay na ito? Magkano? Attic Dig 60. Ang advance nila, 1,000 dyan sa damit mo na daan. Ito yung damit lang. Dito yung sa barong. Bali, 2,000 yung advance nila. Yung ano, yung bolero ay. Hindi pa, wala pa. Magkaiba yun. Ito yung bolero. Bibilin din nila. 1,150. Okay. I had 250, so they took that. 1,000 ang kanilang ano. 1,400 plus 1,150. 4%. Nag-advance na sila dyan. Teka lang. Alam ko, tandali. Almost there. 1,000 minus Look at the car 1,000. driving. Advance. 1,550. 1,550 yung balance. Dito ha. Tilis nyo na ito. Wala na yung Chinese collar eh. Ano to? Bakit may Chinese collar? Kukuha na sana sila dito kasi hindi na. Hindi na daw. Okay. Ito ay si Nelly. Miss Nelly.
Sold out to, di ba? Oo. Pagsama ko na lang dito, mama. Balance, 1,550 ha. Tapos yung barong, magkano barong siya eh? 500. Yung balance, Hindi, dito ay ito. yung sa rin. Oo. At tapos yung malaking barong, Ano? barong big. Nandiyan, ano kalagay dyan? May barong. Sa ord, sa undok ba? Ito. Ito, 1.5 ah. 1,005. May advance ba dyan? Oo, 1,000 din. So, 1,500 na lang yung balance dyan. $3,500 yung balance siya. 3,500 lahat yung balance siya. Sold out din to. Hindi. Oo, sold out din yan. Sold out. Isa lang ang ano, yung rent. Saan ba yung bag? Anong number nila? Nandun na ba yun? Nandun sa principal yung To contact number. page principal sponsor. Wala number. Saan sa lagi? Padilla sa tanong mo sila. Ma'am, kunin ko na lang po yung contact number niyo. Anong FB nila? FB. Saka yung Facebook. Nag-fit na rin sa kanila yung bolero. Asan na yung bolero? Ha? Saan? Phase 176. Saan yung bolero? Ito pala. Na-fit na nila ito kasama. Maganda. Ano po yun? Ay, kapalin niya na. Sandali lang pa. Sukat muna. Oo, sige, wait lang muna tapos sige lang sila. Kasi nga ng gunting. Plastic ko na rin ito. 1 inch, 1 inch. Right?
There's a lot of customer. For the customers. We have a lot of customer here. Ito yung balance lahat guys. Yung sa damit, yung sa barong, na rent, for rent yung isang barong, yung isa, yung big size na barong, ano. Hey, sali ka na. Ito man, Ma, magtatanong lang sa ano po yun? Up and down gabi? Magkano pag sa up and down po? Barong? Barong kasi. Anong size niya? Ano po? 43 yung ano niya. 700 naman. Sa up and down. Up and down na po yun. Ma'am, naka-report na po. Opo, doon po sa labas po yung mga available. Yan. saan yung bolero niya mama? Ilagay na sa ulan. Hindi nakadote kasi kayo ma'am. Papakla. Kailan gagawin? Ay, tip po natin dito. Gusto niyo? Oh yes ma'am. Ipit pa ma'am. Patingin nga manang. Ay okay na. Di ba may sa likod? Hindi, sa harap. Maluwag pa ng... Ay, nasa harap ba yung... Ah, nasa harap. Nasa harap yung... Ipit pa ma'am. Patingin nga po. Hanap po kayo sa akin. Oh. Tama lang. Okay lang po to. Para makakubang pa po kayo ng ano. Oo. Malaya po. Ay, kukunin niyo na po ba? Anong size ng pantalon niya? Ay, hindi ko iba po. May doble naman kayo. Inopo siya sa labas, ma'am. Oo. Kasi pumipili lang siya sa dali lang. Di ba? Marami pa naman ito na ano. Pag-ano. Mas bago pa Ay, hindi dyan. ko gusto ito. Ibalik. Babalik naman pa naman ako dito. Di ba Masikip ba magpapatay pa dito, kayo ng ma'am? ano? Yung ganito ay lang mahaba. Okay naman na rin. Medyo masikip lang yun. Eh, ano? Okay na po? Okay na yan. Pag hindi ko gusto ito gusto. Ayun. Ipit pa natin dito ma'am. Ipit pa ng konti. Siguro 1 inch, 1 inch. Parang mas maganda na yung sigurado. Ito ma'am. Isang mga... Singot mo na? Ay, sir. Yes, Sukatin niyo na lang ma'am. yung Tignan ano niyo. natin. Sukatin niyo na yung... Sukatin niyo yung hip niyo, madam. Para makuha niyo. Makuha niyo na. Isukat mo na yung Ang banda eh. Ang banda yung medyo maluwag. 39. Ano sabi mo sa Okay. ulan? 20. Kuha kayo ng cent. Ulam. Hindi, sa inyo sa ito lang. Iisabay ko na lang din po. Yung, ano na yung pangalan mo? Angela. Angela. Ulang. Angela Cruz. Angela Cruz ba? Angelica Cruz pala ito.
Yung sa hips niya, ma'am, okay lang ba yung dito ang sikip niyo? Try ulit natin, ma'am. Hindi ko naman, papaya lang naman papaya. Sulok na naman yan. Dito walang gaya-gaya. Walang diet. Maraming pagkain. Balik mo sa ano, diet na. Sige, ay ano, luluwag na yan. Ate, saan yung mga bolero? Saan yung nilagay? Yung mga bolero pinatay na. Sexy na si Madam. Kailan ka mapunta dito, Miss Angela? Anong date? July ba yun o August na? August 5. August na. Angelica. Angela, no? Opo. Angela. Anong page siya ay? Ano, hindi ko siya. Pero August na yan, August na siya. Oo, August na yan. August ni July 21 na, hindi ko makita. Angela. Nilagay ko dito sa ministahan niyo eh. Tingnan nyo nga yung ano. Hindi ko alam kung date yun eh. Doon sa ano, there is sila nyo doon yung pangalan niya. Nandun eh. Parang hindi na kayo nahilo. Okay lang. Nakita nyo yung date. Anong date? Hindi. Ang dami doon na. Alangan lang naman kung amin naman na. Gala. Ako na lang ah. Ako na. Ang lang mahirap eh. Wala dito. Dito lang siya nagpa-reserve eh. Ito oh. Okay. August 9 na. August 9 na. 215 na. Yung number niya. Huwag mo kasi kalilimutan maglagay. Nilagyan mo lang ng okay, walang page. Ay, pinakalansa. Ano na yun? Magkano yun na ano ko? Bali 3.5 po lang. Okay. Nandun na. Anong kulay ng bolero siya? Pink. Hindi sa kanya? Ay, cream. Oo. Nag-elder na tayo. Jose, excuse me right there. Oo. Principal sponsor. Ano yung gagamitin mo ni Elsa? Hindi po. Ay, maganda din yung sapat sandals. 3.5 po yung balance ni Madam. 1, 2, 3. Sige po. 3. Yung isang barong, yung for rent po yun, ano? Rent po yung Yeah, isa yung long sleeve, yeah. Opo. Wala po ba kayo? Oo, sige. Ikaw na lang mag-ano. Pura lang naman. Yung mga anak ko, hindi pa sila siguro punta sila dito bukas. May makuha sila irin kaagad. Opo, meron. Meron po, Madam, kasi meron po kami. Marami po kami mga Pilipiniana. Bukas sila darating. Ganun po ba? Opo. Sige po. Magre-rin lang naman sila eh. Oo. Anong event niyo po ito, Birthday. Ay, birthday niyo po. Oh. Ilan taon na po kayo eh? 70. 17 na kayo? Oh. Ay, hindi. Hindi halata. Kala ko mag-60 lang kayo. Bolero niya. Pag dito may bolero. Saan na po yun? Nandun yung bag-bag. Ilagay ko na to, Mama. Okay. Balik na ako dito sa ano. Thank you.
yung mga... Yung papatahin niyo po ninyong mahaba na dress. Sa Nueva Ecija po yung tatahiin. Sa Nueva Ecija. Parang kaya layo. Doon po yung mga dress namin. Pero yung papadala yun. Basta masukatan namin kayo agad. Okay, tapos ako alis ako. Yung Pilipiniana din po. Sige po. Sige, kayo, marami na tao sa crowd. Oh, yes, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you po. Happy birthday advance. Oh, thank you. Enjoy your stay, madam. With fans ba mo rin mo? Yung isang kukuha ng with fans. Pero okay lang na 800 na lang with fans. Hindi, okay na po, ma'am. Ito ma'am, 500 na. Tanggalin ko lang po. Miss, excuse mo na naman ko sa ating. Sabi na daw sinabi. May lalaki kasi. Sige na nga. Ate Jay, Nasukat mo na? Opo, nasukat na. Pero maganda. kami dito ay nakakamit eh. Tani 700 lang ako. Mga 700 up and down. Pero mo lang sa luya pala yan. Sinukat niyo na po ba? Opo, ma'am. Babayaran na ba, ma'am? Oo, wait lang po. Sige, ma'am. Sige na yung barong. Maglista po kayo rito, ma'am. Ako na, Chay. Sa may barong? Oo, ako na. Lalo niyo na ba ito sa kanya? May ID niya? Hindi pa. Sige, ikaw na dyan. Ako na dito. Ma'am, hanggang anong oras kayo dito, ma'am? Hanggang sa may magpipick up po. Ay, hanggang alas 6. Hanggang Parang walang ballpen. para saan na lang ako dito na yung Anong... Bilisan mo. Hindi sa akin ka na lang yung Cross. Papaplansyahin pa po kasi namin yun. Angela Cruz. Ay, iyaman niyo na ba, ma'am? Sasabay niyo na. Iyaman na ba ngayon? Ako meron po kayong dalang galit ay dami. Ate, yung number mo na amo, sabi ano sige tawagan na lang. Ay, wala akong bala. May ID ka. Ay, kuya, mo po kayo. Dito ko nalang O tabag, amaikin. National. Ate, yung number mo na amo. 09 Ma'am, ito yung sa akin. Tapos ito, ma'am, isusukat niya dito. Pagbabalik siya, ma'am. Kasama yung pads isusukat. Sige, ma'am. 0912 47 47 15 15. Una lang sis. Yung ano niya. Nabalik ko na lang po na Oo, Saturday. Ito yan. May ID na po kayo dyan. ID. Ano talasan? National ID. Voters ID. school mo, school. High school. School ID, may school ka ba dito? High school. National ID o kaya voters ID. Ay, ako ba? Ay, ako. Sandali lang. Sandali lang. Sige na, madam. Ito na muna. Si Miss Angela muna. Iya. Makin, mabas. Mela. Kulang. Sorry again. Uwi na ako dahil nasa akin ang susi, hindi makapasok. Ay, wala. Oh, Sinarado niyo na. Sarado na kayo? Ay, grade yan. baboy, hindi man, puro suka. Event. Bisi-bisian kami Ate Mel. Grade mo. Uwi ka na. Anong oras na? Timel, anong oras na? Course amo, ito. Wala 5 na. Ay, ang tagal na araw. Ay, hindi nga. Uwi ka na. Lasing ko na nga lang. Ba't nga sis? Silo rin kasi. Ma'am, Siya pa naman gusto, ma'am. sa Villaflor. Ngayon? Balik-balik yung lagnat niya. Papacheck up mo ngayon? O, pauwi na siya daw. Walang susi. Ganun? Sa akin, hindi siya makapasok. Uwi na. Sara na ako. Oo. Yung lupo, nagpatla. Alingwanan ko, di ka pukulasan atila. Charlie. Ay, ganun? Sige, okay lang Ate Mel. Ano to si Miss Angela? Ay, may balance si Angela ng 500. Makaluka na. Okay, hindi maway ka lang. Ngayon na din ito ibibigay na. Oo. 8, 12. Bigyan niyo siya mo 15 yun. Ano, pero ang balang namin din. Anong di na yun? 12. Tuloy oras yun. Oras. Ha? 451. 451. Paplansya naman yan. Iwasan na yung pambayad natin.
Ganyan na lang Sige, ibalik. ma. Madam, Sige, please bye. ganda ha. Regalo mo. Sabi ko bibigyan ko siya ng 1,000 peso pag hindi ko ginagawa. sinabi. Tama, Maridan. Sige po. Kasi Ay, instead okay na na po soup, yung soup po, hindi naman kasi magandang tingnan kaya dito na lang. Iwan ko na po yung... Ay, sa Saturday na lang po yung ID niya. Okay. Ay, ito ko. Ang talab aja, di mo ko lang Alam lang mo. Alam na. Thank you po. Sige. Advance. Happy graduation. Congratulations. Thank you so much po, Dad. Congratulations sa inyo. Lang po. Congratulations. Sino bang Ito ka-graduate? pong kapatid ko, ma'am. Ay, ganun ba? Ang ganda-ganda Lang po niyo. lang, sige. Ay, thank you, ma'am. Parang kayo. Ay, alam na namin mo po. Ano yung sa inyo pala? Yung barong, ma'am. Barong. Yes. Tapos ito, ma'am, babalik siya mamaya kasi Oo, yung 5:30, ma'am. magsusukat. Papunta pa lang kasi siya. Ganun po ba? Okay. Yes, ma'am. Hindi ka na madali kayong barong, madam. Oo, saan ka barong naman tinambakan kami ng ano. Tinambakan kami ng supplier ko. Para hindi daw ako mauubusan. True, madam. Pati flipin niya. Madami kasing nag-rush. Sobrang dami. Tapos kilala na ata. Madami. Dito kami nag-rent before ng gown nung Christmas ball. Yeah. Sa office. Oh, dito rin kayo? Oo, ma'am. Dito Oh. kami nag-rent nila manager. Last... Mga bago yung ano nyo, barong nyo? Bago yung napili namin. Sa Mga bago? Oo. Ano yung nakuha ni Beshi? Oo. Magkano inano sa inyo? 500, ma'am. 500. Ilang barong? Isa, ma'am. Isa. Kala ko dalawa. Siya, ma'am. Anong pangalan niya sa John Wally Estrada. Ay, dyan. Akala ko ano. Dyan pala ito. Jan Wally Estrada. Pwede naman siya mag-fill up, ma'am, or mamaya na siya mag-fill up. Mamaya na. Mamaya na lang. Kasi may pants yung sa kanya eh. Pero itatabi ko na lang din. Bakit may pants? Barong din siya? Barong with Ma'am, pants sino po. itong medium? Yung John Wally, ma'am. Si Jan Wally. Ito yung sa inyo. Hindi. Yung isa po. Large yung sa kanya. Yung barong. Tingnan mo na lang muna ito. Ang galing ako. Pero yung below the knee. Hindi ko rin yung Oo, maganda yun. sa amin kasi uniform mo. Saan kayo nag-aaral? Ay, ano ma'am, nag-work na kami sa may producers. Producers. Producers ba? Ay, ganyan ang uniform? Yes. Oh, kala ko mga teacher kayo eh. Mukha lang kaming teacher, madam. Ganun ba? Sige, so ano na to? Ito, ma'am, yung sa, ano. Pipick upin nyo na to. Sige. Yung ID, ma'am, iwan din ba? Oo. Pero ano yung pala? Kawawa naman yung kapatid ko. Nagawin lang yung sa'yo. Babayaran ka niya after ng graduation. Pag nakapagtrabaho na siya. Kahit hindi na, Papi. madam, basta nakapagtapos sila. Oo, pamana mo na lang. Ano? Mm-mm. Hindi, Yung hirap pareho siya, tayo, naging ha? worth it. Di ba, girls? Graduate Oo. din sila sa wakas. Kayo ng national ID dito, sa kanya? Sa kapatid ko yan. Opo. Sa kanya po mismo. Pero ako lang din siguro magbabalik mo. Okay lang yun. Okay lang. Estrada ka. Okay na ito. Babalikan ko mga 5:30. Siya na lang tingin ng pansiyan. Masukan niya. Sino yung with pants? Yung dyan? Yung Ito, ma'am. large. Sinagyan niyo na? With pants? With pants? Hindi, yung isa Yung mo isa? mamaya. Ay, siya walang pants. Ako yung wala. Barong lang. Anong size? Medium. Ito medium. May nakalagay na dyan? Oo.
Medium ba yan? Oo. Akala ko large. Single color. Oo. M size. Ay, maganda sa PSU siya na share pala nila. Ang galing sa PSU, no? Ma'am, okay lang pag gusto nila po. Ay, sige, madam. Init sa labas. Siya, ilagay mo na sa ano. Ay, pick up niya na to, ano? Opo ba? Ay, kilala ni Madam at hindi ko. Ay, hindi. Yan yung babalikan mamaya, ma'am. Yung large. Siya, lagay mo sa bag. Kukunin na ito. Kunin na nila. Oo. Lagay mo na sa ano. Sino tong mga ito? Sana yung mga, ano, green natin na bag. Green. Sino tong dalawa? Hindi ko na Yung mga green na bag natin nasaan na mga yun? Ang dami na na. green na ba? Oo. Sa bahay. Bakit nasa bahay lahat? Diba yung nga natin pagkatapos ng JS para makalimutan ko. Sa isang sako baga. Doon na lang sa paper bag. Hindi na. Diyan na lang ay. Hanger nyo na lang po kagad yung kapag kaba. Ang gulo sa bahay. Sa blue na bag ah. Diyan na lang sa bag nyo rin ibalik ha. Blue bag o sa dito na lang. Sa blue bag na lang. Huwag na yung malaandi naman. Ang cute naman. Marami pang eco bag. Ano dito paper bag na Diyan na lang malaki. sa bag na blue. Mauubos. Mauubos naman. Ano na tayo? Andiyan maubos ngayon, bukas mauubos yan. Kaya yung green, huwag mong kalilimutan. Bago yan. Dito na lang po sa uli mo. Opo, ma'am. Alam mo na para ako. Ito, yung isa. Babalikan niyo na yung 5:30 kasama yung pants. Para maisipan niya yung pants mo. Anong size kaya niya eh? Mga ganyan din sa kanya? Medyo chubby mo. Pero ganyan siya katangkad, be? Hindi naman. Pero chubby. Medyo chubby lang siya, ma'am. Ano siya? 36. Ano yung sinasabi mong size niya? Nakikarayan yung 37. Ano? Ano sabi ko? Ginamit niya kahapon. Matasing na sila. Mga 43 daw yung waist niya, ma'am. Hindi, malaki. Mataba. Mataba siya. Tapos matangkad pa. Sakto lang naman. Hindi naman siya mataba. Ganito ang katangkad. Kay madam, ganyan kay madam. Oh, siguro ganito. Ganito siya. Ano siya? 37, 36. Pero yung ano, 43, hindi namin alam kung meron. Meron tayong ganun parang eh. Meron. Meron? Oo. 43 ang size. Mataba, hindi siya chubby. Oo, baka yung posible Mataba. yung 43B, masyadong malaki yun. Malaki na. Kaya Mamaya na lang po. Malaki na masyado yun. Mga ganito na kalapad yun. Ah, okay. Oo. Ma'am, thank you, ma'am. Say, anong kulay niya? Anong size yun na? Ah, 44. Thank you po, madam. Tingnan nyo nga ito ay. Ito yung bibilhin natin. Yung sold out eh. medium. Oo. Pero to. Pero to. Panluluwagan. Ha? Karga mo sa ako magpa-plancha. Sakit na ng bayang ko. Lang. May gagawin pa ako lab eh. Ay, dahan-dahan naman. Ano siya pwede ilagay? Ano siya pwede ilagay? Ay hindi. Ito na lang muna. Kasi kukunin na ito ngayon eh. Planchahin. Karga mo lang magpagising na rito. Sino yung Mikado na yan, May? Na medium. May medium pa yung Mikado? Yata. Ano ko ah. Ay, magdalang. Ito siya yung medium na sliding. Oh, May sukat siya dyan. may sukat siya. May sukat ba yung ano papel? Wala. Akin na.
Paluluwagan siya sa may hip line. Ha? Sa may waistline niya. Diba may allowance siya? Hip 1, 35. Hip 2, 36. Oh. Tsaka ito ay itong anyway. Kasi pasisikapan din siya. Ngayon, kasi kukunin na yan. Kanina pa sila nandaan. Oo, pabalik na sila. Tsaka ito din, oh. Ano yan? Sisikipan din. Sa likod. Ang kabila. Oo, hap. Yung tsakbay. Sa likod? Oo. Shot mo raw. Bye. Sa likod lang, nandito lang. Pati waistline din ata. Diretso, oh. Itong Aliyah siya, nilagyan mo na si Aliyah Bautista. Oo, ang sukat niyan si sa may hips, ah. Nasaan ang papel niya nilagay mo? Nandito na, oh. Oh, okay. Sa may hips, pasisikipan siya. Oh, sige. Tsaka yung armhole. Sukatin nyo nga yung armhole kung tama. 18. Oo, parang maluwag. Maxine David. Nag-release na itong si Maxine David, ano ay? Ha? Nag-release na siya? Hindi pa. Bakit mayroon siyang national ID ni? Kayo sulat niyan? Kayo may sulat niyan. Kayo nagsusulat niyan kanina. Na-release na yan, sis. Na-release na to. Ngayon to nag-release ano? Yung isa, paluluwag. Paluluwagan yung isang sliding. Yung si ano eh. Si Rosaline de Guzman meron na ito. Wala pa siya. Nandun pa yung ganito yung nakasabi ko. Si Winnie May, malong siya. Eh, meron na. Oh, ito, yung pinaplansya ni Arnel. Okay. Asan ang papel nitong si ano? Victoria Victorio. Baka parang pinaglaruan yung pangalan niya. Victoria pa. Victoria, mega shout out 44 million viewers. Kanina pa yan eh, kanina 60 million. Yan din sa likod. Shot out. Don't forget to like and subscribe. Shout out. Hello, don't forget to like and subscribe. Onegaishimasu. Sino pa siya? Oh, nakatingin na sa akin. Dapat Victoria na lang. Pili mo Victoria. Pili mo Victoria. Ito ay nag-release na ito ni walang nakalagay na release value. Sino yan? Si Eliasa Bren Rosario. Oo, nag-release na yan, ah. 812. Ngayon to. Nag-release din itong si April Joy Estrada 812. Mayroon na siyang national ID. Wait lang, hindi pa ata. Hindi ko lang alam, ah. April? April Joy Estrada. Parang... Ay, nagbigay lang kanina. Ha? Ay, nagbigay lang sa'yo. Ano? Ano to? New cream Filipiniana. Wala siyang description. Hindi to ang description eh. Medium. Ano, lollipop? Lace, ano? Lace yan? O bakit Paul? Lace Full. Paul? Full lace. Paul lace yan? Ano, lace Paul? Bakero. Nani so eh.
Parehas na rin yun. O, siya yun. Okay na. Nasa ni ano? Anong polish to? Ito yung bago? Lulu maganda. Ashay? Ito yung bagong ano? Sa may waistline. Shaira, kay Gemma ito? Ha? Kay Gemma to galing? Ano yan ah? New? Oo, ata. Oo. Yun yung ata yung spider ata yan eh. Bolero? Yung yung ano mayroong ano? Spider nga yun. Polish to, bronze. Yung mayroong siyang belt. Oo, yung gold. Bronze, hindi siya gold. Belt. Ang belt niya with belt ano bronze. Sige sa bewang siya. Hindi na daw siya makahinga kapag ano. Na-release na ito? Hindi ko pa nga alam. Bakit ni? May ID siya eh. Tapos no, nag-page siya eh. Tapos sinabi niyo dito. Marami kasi kanina kaya hindi na siguro talaga na sabay-sabay sila. Ito ay pasisigapan. Hindi, sinusulat naman ni Shai, di ba Shai? Tingnan nyo nga doon. Ay, kung... Nalagyan ng papel kasi pagka hindi nalagyan ng papel, mapapabayaan natin. Hindi natin makikita. Oo, para alam na release. Aram na na-release. Kasi pag ano, walang papel, hindi natin makita, hindi pa nagbalik pala matagal ng panahon. May ganun eh. Yung mga nag-order na Nikado siya, okay na ba? Asan na yung Nikado dito na nag-order? Bakit puro na-release na? Release. Yun no. Yun no. Nakatulog ka na, Cyrus. Ando na pala yun, Nikado small size. May pangalan na ba yun, Arnel? Hindi, yung isa, yung pinalansya mo una. Wala. Wala. Hi guys, don't forget to like and subscribe my channel. 34 million viewers. Thank you for watching. Buti pa dito marami. Sino tong medium ma eh? Wala. Ayun na, Winnie May. Small size. Na, Nikado. medium yan. Small. Kailangan yan small. Nasaan na yung small lang? Mayroon na nilagay Ano ko yan na. yun? Nilagay ko na doon. Nilagyan mo na? Na-repair na. Marami sa taas. Wala. Excess na yan ah. Excess na. Oh, hindi ko alam siguro. Itong ano Rosalina Digos, ay hindi. Oo nga pala yan. Yan yung ano. New Tahito ay. Ito yan oh. Yung Winnie May. Nalitan na. Pati likod na yan, nalitan na rin no. Ilang binili mong kanay sis? Ha? Ano? Ano, wala na ito. Dalawang plastic. Sayang. Ha? May excess pa ulit naman ito eh. Small? Medium. Medium lang? Walang nakakuha. Hindi ko alam eh. Kararating lang nito ngayon. Tingnan ako. Ano yan? Ano tong Nikado Mocha Large GMC? Ano yan?
pasok yung customer mo. Doon meeting. Ang gusto mo, malinis o may customer? Malabirsis siya. Yan, nakita mo, nakita mo. Tapos kinukuha pa sa akin itong ano eh, yung hihelas ko. Ay, ang gusto mo, malinis ang shop. Walang customer, maduming may customer. Natahimik. Tahimik o magulo. Parang GS from Dumami kasi yung Pilipiniana natin. Next year ulit kung ganito ulit, doble to, doble. Kasi yung last year taka ngayon, doble. Nagdoble siya, triple. Triple yata ngayon. ano pa sis? Ito ba siso? Ang bilis ng oras, alas 5 na pala ka. Palitan mo lang diaper niya. Kaya pala umuwi na si Ate Mel. No, okay din. Tapos na duty niya. Kaya yung ano ng diaper niya? Siya yun. Diaper lang. Kaya wala na bang papel dyan? Yung mga ganito ay. Parang hindi ko napaplansya. Ayan mo na. Baka dumating na yan. Oo, nawala na. Hoy sis, okay ka lang. Ha? Wala. Ano man? Kuha lang po. Oo. Sige natin. Ay, Ano daw? sige na kami. Sige natin. 1-6. Alin siya? Yan yung? Ito, wala. Wala na. Ang alin? Tanggalin mo yung damit mo po. Ay, sukat Ay, yan. dito. Sukat mo, girl. Ay, asa Shiny? Pasok ka. Ako pa rin. 2.5 din sa 2.5 din din sa iba. Anong pangalan niya? Mino, isa Mino. Boss, wala na. 2.5 yan sa iba. Wala na nga siya eh. 1-6. 2.5 yan sa iba, oo. Hanggang 1.8 lang po kami. 2,000. Namurahan mo na yan ah. 1-7 daw tayo. Yung mga Hindi ko doon natawadan eh. Hindi na to, ano yung 2,000 mo. 1.8 lang. Ilang balik ko na May ilang kaming customer dito sabi Nagsisi sila. Oo. Kasi 2.5 daw ang kuha nila. Samantala dito sa amin 1.8 lang. Sayang, baon na sana niya yung ano, 700. to. Di ba? Ayan. Ano ko muna to, iusot ko. Next year pa po kami tutubo dyan. Wala po kami, hindi na namin kayo tinubuan. Tutubuan kami pag Tutubuan kami, makatubuan kami ng sakit pag sumobra kami ng tubo. Wala kang second. Isukat mo muna yung damit mo. Isukat mo muna yung damit na kamutanggalin. Ipasok mo muna kasi to, te, bago mo tanggalin yung pants mo. Hindi siya makakaano. Ito muna kasi, ibaba mo to. Babae na mo. Pangay ba naman? Nakuha niya na? Dito din ba si Ana? Sumuwi ka na. Marami pang Yes. May nag-rush pong ano. Yes, meron babae. na. Oo, meron ngayon. Marami. Bukas niya kukunin. Pati barong. Maraming nagraras pati barong.
Okay lang sa piso. Kasi kapag ano, hindi ka na makakabit. Dito nga. Hindi siya. Hindi ka na magpapra. Hindi ba mahulog yan? Tayo yan, oh. Or pag magpapra kayo, Strap lens. access na ito. Hindi ko alam siya eh. Wala na akong makita dito. Oh, wala na siguro ito. Small tsaka medium lang naman yung order nyo kaya Gemma, diba? Siguro, excess niya yan. Ilan bang dumating na ganyan? Wala. Dalawa. Ito, small tsaka medium. Ay, ganon. Sa inyo yung same. Tapos isang small tsaka medium din na sliding. Bali, 4. Ay, 4 ba? Feeling ko kailangan mo. Uy, kung pwede naman eh, kahit yung dinidikit lang din. Yung binigay na natin, hindi ko pala gagawin. Para may ano pa. Para mas para sa lumaki yung intro gabi ako. Ano naman okay lang. Okay lang po. Okay lang na pala. Sige. Dapat pre-fit siya na dito. Oo, ganyan. Oo, yan yung sinasabi ko. Sabihin mo kasi nauulog siya. Maluwag siya. Malalaglag yun. Hanggang dito. Oo. Sobrang oo, ganyan. Hindi. Patingin niya. Yung sa taas, ang problema. Kasi nauulog yung Sige, straight. hindi siya tatay kasi gaganto siya. O kaya Tayo. o dito sisikip. Hindi, dito sa likod. Sige nga, pag sinikip mo sa likod. Design ko. Hindi. Sige, isa lang. Pag sinikip mo, sobrang sinikip mo. Sa likod. Ate maluwag. Ay, masikip. Ay, maluwag. Maluwag ba? Sige. Yung sa braso lang. Oo. Para pag wala na tayo. Yung sliding na medium size nandyan na, di ba? Dito yung bibilhin. Oo. Walang pangalan niya ka. So, chinecheck ko nga lahat ko. Ay, wala na, excess na yan siya. May ribbon yung sa hete, sa Ay, akin wala. Paano pag bukas na comment eh? Hindi yun na isuot ko. Okay lang. Dress lang naman tayo. Ate maluwag daw din. Hindi pa siya. Ay, pasok. Dito mo sa mayawan lang ka. Sa taas lang. Ito lang. Ayos ka po. Di ba ba? Ayan, ayan. Hindi ko malaking pagod. Hap. Ay, uwan mo siya. Natanggal mo na natin. Gusto mo muna yung gamit mo. Sa ano, okay na? Ito sakto. Gusto mo kong papitan siya. Hindi na siya. Hindi na siya makakaupo. Tayo. Maluwag? Dito sa taas lang. Ang ganda niyan eh. Ang ganda ako sa Pilipinas na ngayon. Kaya nga. Kasi hinihiya ako.
yung foreigners niya, yung mga anak niyang babae, mga malalaki din daw. Pumunta daw sila dito? Hindi ko alam. Di ba? Sabi niya. Ay, oh my God, nakalive po kayo? Oo. Nakikita ako. Nakikita yung fight ko siguro. Ay, hindi. Hindi nakikita. Sa popo ata. Hindi nakikita. Ano po yung TikTok? Hindi. YouTube. Ay, YouTube. Wala. Hindi ka naman nakapanty. Naka-cycling ka naman. Hindi ka naman nakikita. Kina yung ano? Karahin tsaka sinulid. Saan na yun eh? Yung karin. Hindi ko alam ah. Pinuha mo na yung kanina? Hindi ko ay karin sinulid eh. Hindi ko alam ba. Iyan nyo na si ano mini dyan yung ID niya saka. May balance ka pa ba? Ano yung patil niya saan? Ito. Wala nakalagay na page. Ano naman? July pa yan. July. Nakuha na lahat. Hindi pa. May hindi po. Meron pang ano sa bukas. Ang dami po. Oo. Lahat ang nasa labas, diba, te? Oo. Mga 20 pa yan siguro. Si feeling ko nakuha ba yung sinabi, yung parehas tayong maganda? Sinukat ko. Yung parehas tayong maganda na bagay kay Hana. Yung Oo, yung palda sinukat lang. ko din. Nakuha yun, te. Nakuha ko yun. Hindi ko lang alam kung ano yung palda. Hindi, yung pag ganun siya, oh. May ano din. Palda blouse ba? Yung parang Palda na-over. blouse. Oo, nakuha na yun. 800 na lang yung balance. 500 na Bawasan lang. nyo na, te. 800 na lang. Kasi wala kaming tubo dyan. 2.5 po ito sa iba. Promising, I Bawasan nyo kahit swear. 100 euros. 2,000 nga yung iba na bigay namin. Wala. 2,000 hanggang talaga na. pinapaubos lang namin kaya Tagabulawan binawasan din namin. to, te. Oo. Oo. Kababayan. Nagabulawang din para kayo, te. Tubo yung bigay namin sa Yung pamangkin, Bulawan. yung ano nga, yung pinsan ko din, nandito rin eh, 118. Kasi Tuto yun ah. 2.5. 2.5 yung, I need 2,000. Bigay ko siya 1,700 na ng lang. 1.8. Bawasan nyo na ng 100. Lugi na O, siya. una. Te. Ah, buo na siya. Okay na siya. Tapos may vest siya, black ang notes. Lugi pa kami dito. Black na lang yung, Na best. Zipper na lang to sa likod. may zipper sa likod. Oo. Kulay maroon. Oo, parang. Ay, wala bang ano sa harap yan, sis? Ano ba yung itsura niya Wala sa eh, wala. Walang buto ni Sarah. Tingnan mo yung picture ah. Ano lang ako, tapatingin nga. Maupo ka muna. Magbihis ka na muna. Kasi may ano siya. Kasi may ganun siya kaya close yung harap niya. Sa likod ang open niya. Kaya butonis na lang sa likod. No? Botones na lang kaya. Botones? Babayad ba yan? Kasi hindi pwede magbotonis diyan dahil may scarf siya dito. Botones na lang, sis. Kasi parang babae naman yata. Parang makumamukang babae pagka-zipper. Botones na lang. Paano mabubutasan mo ba yan? Ha? Bubutasan? Oo. Paano nyo na yung ID niya? Yung muhalis. Muhalis. ID mo ang Miss Winnie May. Winnie May. Xerox na ngayon. Ginamit ko kanina. Inamit lang baka nandito. Tapos naiwan sa dagupo dito. Ano, taga-annuals kayo dito. Ano sa Ace? Sa may magpipick up pa. Pag wala nang hanggang alas 6, uwi na kami. Hindi pa nga kami nagmimerienda. Hindi pa kami kumakain. Sobrang Paldo na alas makaisi. 10 pa. Kanina pang alas 10. Sobrang daming tao.
May mga rush kasi. Ano to para sa nila? Kasal. Yes. Dibo. Pag may event. Ate. Maganda yung orange. Ay, hindi yan. Ay, na-try, di ba? So, hindi yan binabalikan. Hindi ko naman nilalahat. Kaya lang hindi namin nadalakan. Ay, Hindi magbabalik, matagal magbalik. Bagay kasi Abutin ng 3 buwan, 2 buwan. nag-graduate na kasi. So, wala nang ano yung ID. Kaya nag-graduate na kasi. Kaya hindi na namin kinukuha yung high school Napakita ko. ID. Nagbura-bura na kasi yung mukha ko dito. Bakit nabura eh? kasi ito yung niya binayad. Oo nga. Bakit nabura? Pati yung sa likod nabura, no? Lagyan mo na, Pero lagyan, ano daw, lagyan mo siya ng ano, i-replace kapag ano. lagyan mo siya ng ano, plastic. Yung kaya ano yun. Pati yung, alam mo yung code niya sa likod, yung Clear yung kaya. Saka late ata yung sa kanya dumating. Parang sa akin first batch lang. Kaya siguro trial lang nila. Wala, Williams is sila dito. Kaya nga natanong ko si Faye, bugal niya pala sila. Bulawan. Di ba tayo? Bulawan din. Saan kayo mo sa Bulawan po? Dati yun. Sa Bulawan. Doon sa ano, Bukig. Sabi ko, Paulo. Eh di ano niyo po si ano? Yung kagawad. Oo. Kamag-anak niyo po? Abilina? Opo. Concepcion? Oo. Alicia. Pero iba Urbano. sila sa amin. Meron din silang ganito, pero magkaiba sa amin. Ayun to kasi. I don't care. Sa highway ka? Okay. Kunin ko tong ID mo. Ang dami ng ID mo. Oo. Tapos, yung balance na 800. Panuntod lang mo. Sige Yes na, Faye! Lugi pa kami dyan. Sige, sa Sige, totoo lang, sige, ang malaking nabigyan ako. babayaran pa namin. Pang quick niya daw 50. Buti pa kayo, may pangkwek ko kami, hindi pa kami Eh, bayad. ang dami nyo naman, ano pa-order eh. Ang daming bayad, dahil kalahating milyon to. Hindi, wala pa sa kalahating milyon ng bumabalik. Estudyante. Wala din kami. Wala pang student. Wala din kaming kita rito, wala pa. Graduation gift niya na. Kasi kalahating milyon po ito eh. Nag-aalala nga ako, hindi ko mabayaran, nag-aalala. Yan kasi gagraduate. May pangkasal. Ang dami pa nga. Ang dami pang available. Ang dami pa. Dapat nag-invite kayo ng mga classmates ko pa dito. Kami ngayon in-invite dito, te. Yun yung kinukuha ko na kasi. Binigay ni ate. Ang alin? Yung kinukuha ko. Ang alin kinukuha mo? Yung ano, Hindi nga kasi sila partner. hindi siya partner kasi. Maganda yung top nung 700, di ba, te? Hindi, 1,000 yun. 700. Ang alin Yun yung? sabi mo. Hindi, Ang alin? 1,000 yung ano palda blouse tapos may itong ano mga 1 lang 1 to yan yung ganyang set. Palda blouse Yung na. palda blouse, 700. Yung may Tapos ruffles, yung, ano, Ay, palda blouse lang siya. Hindi siya palda, ang partner niya sana yung yung ano, dress na parang ganito. ganito. Na puti. Na ano, firm. Hindi ko alam, hindi ko ma-imagine. Siya yung sinasabi ko noon, sabi ko na ano na 1 to. Sabi ko 1K. Ano bang palaseng palda yun? Yan, yun. Yung Ay, yung green. mahaba? Tapos, anong katerno? Palda. Kaya nga eh. Oh, kaya Bento ka! Uy, hindi, totoo. Totoo, di ba, te? Sinakat ko na yun. Tinawagan na ako. Bakit? Ay, nakala ko magka-partner naman. Wala naman na silang magagawa pag nakuha ko. Mga teacher lang daw yung mahaba. Sino yung kumuha ng mahaba dyan, te? Estudyante din ako tayo. eh. palda blouse yun. Ano yung meron Hindi, din may mahaba? mahaba dito kanina. Di ba ka matangkad yun? Grabe naman sa tangkod. Walang kumuha ng mahaba. May naka-ano dyan, naka-display. Ano lang yun, pina-repair lang dito. Ay, yun pa rin oh. Ay, ano daw sa cum laude yan. Pwede ba yun? Kahit Oo. ganyan nga yung Sabi teacher eh. daw, sabi daw sa kanya. Cum laude. Talaga, pag kumlog Cum ka laude pwede. daw. Wait, At saka mag-i-speech daw siya. Mayroon siyang ano, siya yung magbibigay ng Sa ano, fees speech yun sa yung lahat. ganyan din. Oo. Siya daw yung magbibigay ng speech sa lahat ng grad. Ay, mga cum laude nga na magsasalita. Hindi na sila magsasalita. Ano ko magsasalita? Kaya magsasalita daw siya. Recognition. Recognition. Tanga,
ano namin, lalaki ang pinaka Hindi ko alam sa 15 na tayo. Sabi mo, Baka yun. baka Binali ba yun? Hindi mali na tayo. Baka siya yung natatangi ng binwali. Oo, siguro. Oo, parang siya yata. Pero pag sa, Di ba siya? pag sa PSU, wala. Eh, kung laude pala tayo dito. Ito yung Yung nakaraan din, may cum laude din dito. Yung nakaraan. Saan ba umano sila Mia dito? Alam mo ba, nakakatuwa nga yung cum laude eh. Ito, naka-ano siya, Ito naka-manage. tayo cum laude. Kaya nga, Discount nyo discount tayo 100. Tapos ano na, yun na. Wala, okay lang sa kanya lahat. Walang ano, sige, okay na to, ganun. Pick up. Hindi siya nga kasi ano, on the spot din siya kumuha. Busy siya eh. Busy siya sa kaka-ano niyang speech niya. Kakagawa. Siya, ayasin mo siyang bunag na siya. Ano yung mga siya lang? Ayasin mo, kuya ko mo to. Ayos na siya. Taas pa niya doon, baka matlang siya. Peer. Okay, okay. Hindi mo na ako kilala. Peer. Pwede, pwede. Pwede ka lang. Sorry. Kaya siya masikip. Hindi na din siya yung Maluwang. nahuhulog. Hindi na siya nahuhulog. Okay na siya. Nahulog eh. Bayadan mo na yung 800 mo. Wala na. Kahit na 100 lang, te. 700 na yung ano. Discounted Nakatipid ka. Nakatipid ka na ng 700, promising. Wala na kaming ano dyan, promise. I swear, wala kaming ano. Sa next year pa kami makakabawi ng konti. Hindi totoo. Wala nga kayong pamerinda eh, kasi inaano namin yung pambayad namin sa supplier namin. Saan kayo kumukuha to? Nueva Ecija pa yan. Pero kahit ganun pa man, hindi kami mataas mag-presyo. Hindi katulad sa iba. Wala nang buko ang kapwa. Ayoko nga po. Ay, ate ko, nalaglag pala yung Shopee ko. Hoy, patawa. Bigyan mo ako siya. Pwede lang po. Namimigay po ako. Libre lang ito. Ay, ito nga, oh. Yung chupon niya. Oh my God. Ay, tatlo. Dalawa lang order ko eh. Ay, ako na. Dan ako din dito. Ang baba ka naman lang po. Baba. Ay, oh. Ah, yung chupon mo. Kasi kanina talaga ito ginagawa. Okay na siya. Maganda bagay nga tayo eh. Pag nasuot. Lalaban na to, diba, te? Oh, mali. Kararating lang na kayo. Hindi ba yung malinis yan? Ngayon lang yung dumating sa bagong tahiyan. Kinain niya. Kinain niya ng plastic. Sorry. Ganito yun, oh. Ganito, oh. Hindi yan kasi ginaganon. Ate, patulong nyo nga muna si ano. Ate. Ha? Bakit? Bakit? Nakikita daw na sa vlog. Ay, sa live. Sa live ba? Handa ko po. Yung kasi malaki yung kita dun eh. Kapag naglalaro ka dun. Oo, malaki. Pero madaling. Pero pag nagla-live ka din, may ano kayo, madaling ba? Dapat nagsasalita. Bawal kang kumain, bawal bata. Bawal Madaling din ba? ba? Pero malaki yung kita ang tama. Oo, 1,000 points. $10. $1. Per ano. May, parang may mission din. Ano 1,000 po? Ay, naman ba kayo? Hanggang ngayon. Pero, isang beses ko lang. Tapos wala na. Tinamad na. Kayo. May agency ka. Siya, nagpupupo ka rin? Opo, kaya lang. Tinigil Nagpupupo ko. sila, nag-e-ems. Oo po. Umiihi. Hindi niya nag-e-ems. Ano po yung monthly kayo nag-ano or weekly? Kapag kasi, Monthly siya nakakatanggap. tsaka kapag Pag nag-i-invite may ka, agency malaki din, din yung ano. commission. Pag may agent. Pero hindi na ako active sa agent ko. Kaya tamad na ako. Nagkaano, Walang oras kasi. nagpapagkakala. Oo. Ayun, oh.
Dito ako ay sa Hindi kayo naglalaro. ML na lang pa. Emel, walang pera sa Emel. Nakabili siya ng cellphone, gano'n. paano? Yung mga nag-i-stream. Wala pa yung stream, meron. Okay, sa isang buwan ko muna kumata. Kapag ano Hindi ka, lang nagsalita ng ano, hindi ko lang napakita yung mukha. ang ginagawa ko pa nag-live ko, ganyan mo lang. Tapos, cellphone ako isa, ganun lang, kasi matapos. Paano? Hindi ko kayo nalalig dyan. Hindi, kailangan ko pa ng entertain followers. sa kahit walang tao. Hindi ganun. Pero nung ano pa yun, Sa YouTube ko hindi na masyado yung Kahit na walang followers. Sa ano? Ganyan ko lang, nunod lang ako, sa isang oras. Mag-affiliate ko kasi patayin ko na. Uy, ko i-live ko to. May free, oo. Oh. Malaki din. May Doon free na product nakatas sa ano, ano. TikTok pag marami ka ng followers. Meron din akong TikTok na may affiliate din ako doon. Kailangan lang ng Nakakumigita ka? Oo, meron. Nung nakaraan, nakapag-cash out ako ng commission kami. Oh my God. Bumili din mo kayo shop nyo, gano'n. Pero ang ginastos ko 1.5. Ang bumalik ko At least may 50. cashback. Pero may mga Bago free itong product baga, dun ah. dito nyo rin ibalik ha. May charge yan 20 pesos. Ganda pa tayo. Natin, ba yan? Oo. Kasi ng di, ang bagay alam ko sa mo, binibili. supot na lang. Kasi bawal kaming maganyan eh, bawal plastic. Ako dala namin yung support para ka. Ay, gusto nyo ganito. Kaya ayaw namin magsupot eh, kasi nakakain naman kayo mga magagandang dilag. Dito din sila. Okay naman ako. Dito na kami. Malamig kasi dito. Pag lumabas kayo mainit. Sakit Kaya sa ulo. okay, papagaling na Ay, kami ng napakabig. dagupan. Kaya nga marami kaming customer. Kasi nga marami malamig kasi dito sa amin. Yun yung Ano ginagawa. pala ano, wala din. Oo. Ay, meron pa din. Dito sila Nakuha na yun. Nakuha na yan. Meron na rin. Nakuha na yung dalawa. Sa 29 gagawin. Ay, sa 15 gagawin. Paano itong mga te? Wala wala ay mga kukuha ng mga Saturday ha, ang balik. Di ba Huwebes yung Huwebes ba yung Ano? Friday. Oo, Saturday ang balik. Ha? Kung may time lang kayo ng Friday, pwede rin. Basta last day, Saturday. Last day, Sunday, Saturday. Sunday. May penalty na yun. Sa Dagupan may penalty na pag umabot ng 3 days. Sabi sa akin sa Pampanga, nung punta ko, pumasyal ako doon. Isang araw, 100 pag di ka nagbalik. Sa Pampanga, ang Angeles. Oh, pag once na nag-rent ka sa kanila, sa mga gown sa down. Uy, meron ako nakita kung Ang mga sinabi mo mura. taga Bulawan parang na ano, may kapatid sila doon, gano'n. 1.5 yung Wala akong mga kapatid nila sa'yo. Lalaki yung kapatid kong nandun. Mayroon kasi sila magsalita. Meron silang kaano. Napapasok na Bulawan. Doon sa lagpas ng eskwela, sa Bukid. Highway lang. Doon lang po yun. Ay, saan highway kayo, di ba? Saan kayo banda sa highway? Doon lang po sa ano. Malapit kayo sa dong O doon katabi sa likod mismo. ng bahay nila? Oh. Naging teacher namin sa Sardong sa Manday, ng city. Ano na? Anong oras na wala? Sige, advance happy graduation na celebration. Wala akong celebration. Congratulations. Hapon pala hapon. Ha? Gabi na. O, bukas, kinabukasan na kayo. Mag-celebrate. Wala na. Hindi na kami graduate. Unemployed na. Hindi na kami wala nang trabaho. Saan kayo nag-budget yan? Tapos na po. Saan? Sa Saan? laon. Sinabi naman, bakit? Diyan, wala din dito. Wala na. Sa Capitol. Sama na sila dito. Ang ganun. Oh. Marami namang opisina dito sa Lindendal. Mahirap din kasi umanap ng company. Ilang mga ko. Dami mong sipon. Kain pa sa saan sila nakakuha ng sa kanila? Sa kanya, sumabay. Saan ka nag-rent niya? Sa likod po ng talong. Ay, yung sa baba? Lenora? Hindi ko tinatawag yung pangalan. Kayo? Kasi pareho kayo kambal kayo? Ang kambal ko mo. Sumama na ako sa kanya. Parang ganito. Parang ganun kay Hana. Parang nung kay Hana, may gano'n din. Ano parehas na? Pero yung kay Hana medyo Mas plain. Kasi medyo mas dark Ay, magkano naman yan? 800.
Okay na sa'yo. Baka nung last year pala nagamit siguro. Bago lang. Same po ka. Ano yung tela niya magaan. Magaan lang siya. Magaan. Manipis yung tela. Parehas na kami. Ambal kami pag ano. Magkatabi pa kami. Kambal ko po. Sabi na. Saan kayo? Dalawa. Abugal yun. Saan sa Bugal yun? Apolo. Ay, sa Pulong. Taga-Pulong kayong dalawa. Kaya William D. Ito Taga William dito eh. Bakit hindi niya sinuli si William D? William D. Kung ano, sulit tayo ngayon. Sinuli kayo, pwedeng ano. Magbibigay yun. O kaya yung mga ipakyaw. Kung wala na silang mapanglagyan, di ba, ng mga pera. O, taga tayong Davao. Ay, ba yun? Yan! Ay, Jen. Meron ng Gcash. Buti kong mag-reply siya. Iyan lang niya tayo, delivered. Nag-comment nga ako doon eh. Hingi tayo ng pang-session ng anak natin. Tal nanalo siya, ay naano siya nung malaki yung kita niya. Pero malaki pa rin yung Hindi, wala na bang magpipika? Ayan. Ma? May sinulit yung ganito? Meron. Nandiyan. Ano na naman? Okay. Makulat ka kasi. Bubutasin mo yan, bago-bago lang. Ha? Bubutasin mo yan. Ha? Bubutasin mo yan. Bakit hindi mo tinignan may mga barong gambal? May? Baro. Hindi mo tinignan. Parang malaking size. Malilaking size ba yan? Susunod yung ano, ang mga pagpasok. Kailan ang pasukan ng PSU? Sa 18. 18 ng August. asan na yung ano, damit ng babae? Ito ba yun? Ito. Ito yung ano, panyo niya. Oh. May panyo na yun? Wala. Yan yung panyo niya. Nilagyan mo ng paano yun? May papel na ba yun? Wala din. Asa na isa? Saan mo nilagay? Lagyan mo ng papel si rin. Si Glyza Lorraine. Ay, meron naman. Meron na ba? Nandito siya eh. Maliit lang ballet. Ang laki Ah. niya. Bakit ang laki nito? Ay, sakto sa kanya yan? Ito oh. Oh, Para saan ito nilalagay? dito ay. Kasya na sa akin po eh. Pero ang taba niyan tignan kasi. Mataba siya. Ang grupo is ano. Ay, nag-advance na ba siya? Binayaran na yata niya. Yata. Binayaran na niya, paint na siya. Paplansyahin na lang niya siya. Ay, ma. Baka makita na ito ay. Hindi magtibang kulay. Itago mo ah. Ako pinalagay eh. Okay na yung classic ma. Yung classic na ito eh. Ano yun? Hindi ko alam. Ano din ay? Sa katabi ng mga supo din. Sana. Saan? Kita mo lang. So, nakita lang ni ibabaw ng sumo sa baba. Babaw ng kauna. Yan. Makikita ito ay. Nakikita si Siren. Lagyan nyo nga ito dyan. Parang hindi na makita ito. Sabi mo, pinitap na eh. Alam? Nakita na eh.
Nandito mo, yung isang parang ah. Tinago pa lang, tinago. Siyempre, tak-tak. Mga kalat na grabe. Ang kaya gawa? Niman, ni naman din ang ginawa niya. Hindi man, ginawa niyang Sasha. Anak! Anak! Grabe sa ba ito? Shop ba ito? Ito ay basura. Ganoon talaga pag maraming tao ang shop. Madami din silang tao. Bakit anda mo yung bulsa ng auntie ko? Doon papuntang palengke. Nasubukan nyo na ba doon nag-drive din? Hindi pa. Dami din tao. Maraming tao, marami silang tao. Malapit na rin tayo malapit na tayo maging ganun. Tignan mo yung tambak sa kabila yung mga plastic natin. Tambak mo. Ikaw nga dyan naglagay. Sa kuya lagay yung mga yun ah. Hindi Mga yung lang mga... squad. Iuwi mo na lahat. Balik natin ulit natin kung ano yung mga balipit doon. Hindi pwede. Isobre yung United Nation tanga. Yung mga prepe niya na doon, United Nation lang isasabi doon. Maihangin lahat yun para mai-arrange ko para mai-arrange din natin kasi nagkagulo-gulo din sila. Siyam, 10. Kulang pa ng 5 ito, 5. Yung kanang ito no. Baho nung puro na rin. Pawis ng pawis.
Pinaturo niya yung cellphone mo. Kita niyo yung mukha niya rin. Hello, guys. Malaki siya, ma. Parang size 40 na yun. Hello? Sabihan, chat ko si Ate Libet para ibalik niya na yung pantalon. Sino, te? Say, ilagay ko po sa pinakauna ha, yung bagong cabinet. Para madaling makita ni. Madaling makahanap. Dito pa. Ano size mo? Ba't yung ba nilalabas? Bakit mo? 1.6 yun? Large to. Medium. Ah, meron din ba ng lunch? Sige, isang large lang. Ay, large din. Ito ay buttons. Ang buttons. Eh, mahal mo, yung merong magsasayaw, pare-pareho sila, balloon. Meron tayong ipaparintahan. Yung sa pare-pareho kong design. Ano siya eh. Kasi baka pwede yan sa mga estudyante. Kaya lang, hindi nila kaya yung Hindi nila ako. Hindi nila afford. Yung 1.8. Oo. Parang size 13 siya. Size 13 to 40. Hindi na lang ang kaya. Saglit lang nga. Bagi lang siya. Ay, friend! Ohayo! Ay, ohayo. Konnichiwa, friendship! Oh, busy-busyhan dito, friendship. Hello, friendship. Busy life. Oo nga eh. Busy-busyhan, friend. Anong ginagawa mo? Oh. Ano daw? Oh. Ay, ito pala. Thank you. Ito. Nahanap ko nga talaga. Inana mo ba yan? Andiyan pala yan. Yung slipper niya eh. Slipper niya. Ay, pagulog lang kayo. Marami naman dyan. Malaki ako. Set ko lang. Low lang.
Ito siya. Matan lang. Sure. Yun lang, tinaminus ko lang. Sakto na. Yan lang. Meron. Meron ito. Sa bahay. Sakto sa kanya yung pantalon. Ay na daw po, ma'am. Oo. Dala mo ID mo. Ito na daw. Ma'am. Ma'am. Excuse me po. Panda. Oh, kunay mo ano mo na Large. Planchara na ba yan? Yung ano, yung coat niya. Yung pantaas. Plancha na. Oo. Oh, hindi. So, yung pants niya, may kasamang pants? Oo. May dalang ID? Ma'am, pwede daw po bang Lagay yung ano, national ID dala. O kaya, o kaya PhilHealth, na voters. national ay school ID lang po yung nadala niyo, ma'am. Sa inyo. Picture na lang. Sa inyo. Picture na lang. May ID ka niya. Ay, national. Nasa office po na. Ang, Nasa office po. bakit nasa office na? Ewan po. Hindi yung ano po namin. Employee ID. Ah, hindi. Nakay national na dala. Dito na nga eh. Kailan na? Nakakasabay ano? Hindi kami nga kumukuha ng ID. Hindi. Kasi ano na yan eh. Malapit nang matapos. Yes, may expire na siya. Ano po yun ma'am? Yung ID. Meron po po yung modern Bukas. Dala kayo ng ID bukas. Ganito po ba? Pero hindi niya pa makukuha Or ngayon. any color po ba? Kay, sa ID niyo na lang. National ID. Voters ID. Bes, national ID mo daw. Sabi ko sa'yo, ID? Parang somewhere, Oo, yung mga... Taga saan kayo? Ma'am, tapos or ganito po. Ano, bugal na ako, ma'am. Pero nag-work ako dyan, ma'am, sa Na, ano. nagsatuhan Dali lang na siya lang nag- dito bukas. Pwede, pero makukuha na namin ngayon yung ano. Oh, basta idahan niyo dito yung ID. Sige po, ma'am. Palitan lang po ba? Or Or pwede yung pagtaas ano natin, ma'am. Kasi, National ID niya. national ID. Oh, kunin niyo muna ng Bigyan mo na sa lang dito. Balik mo dito. Pwede po. bukas. Yan sa labas po. Kaya babalik din ba yun? Tapos pa-partneran po siya ng ganito mga Balik niya na lang daw. Ano yung ano kukunin niyo baro? Ito rin po kayo. Magdadala kayo ng ID. Maganda po yan. Bagong design din ito mo. Sir, double eye, double color. Anong size po yan? Large. Large. Ikaw pumili. Tsaka yung black pants. Yes po. Maglansayin tayo to. Dala mo. Okay, gusto na gano'n. Criminal. Parang ano yung Anong pangalan? Mark. Sa kanya lang ID. ID mo, Bes. Mark Kennedy. Verdes. Ay. Oh. Sila, si madam. Saglit lang ha. Matapusin ko lang. Eh, pwede nyo pong i-fit din yan. Taga saan po kayo? Taga saan po kayo? Complete address. Lumboy. Ah, Lumboy Manok. Ay, joke lang. Saan sa Lumboy? Lumboy, Binay. Lumboy, Binmalay.
Anong number? 73. Number 73. Gunting. Picture. Sa... Lingay. Cellphone number 09. Pesyo linggayin kayo. Limari. Ay, pesyo binmali. 09812. Ay, wait. Sige, sige. Ganda, tama po yun. Pesyo binmali. 0912. 812 ma'am. Ay, 81. 0981. 902. 902. 578. 0981-297-257. Ano niya? Anong course? BS Fisheries po. BS Fisheries. Yung pants niya size 38. Anong section siya? Section 4A, base pass. 4A. Anong FB nyo? FB. Mark Kennedy Police. Ay, ganyan din. Okay. May paglalagyan na. Hmm? Well up yung buwan, pants, ha? Mm-mm. Alin dito? Ito? Single in lang. Sa una. Bukas magigira. Ay, sabi niya, this account can't receive your message because they don't allow new message request from everyone. Naka-private ka, kuya. Pinag- yung Facebook. Share mo lang. Ito na yan. Pwede pala yun? Hindi ma-message. Oo. Pwede may message pero hindi magsisend. Ano yung pangalan niyo ma'am? Add ko na lang po kayo ma'am. Ganun pala yun. Naka- ano yun, Ngayon ko lang alam yun. Bianca. Private. Nakalock pa. Sige. Hmm. Dito na lang dito sa Ah. Magsalamin ko nga dito ma'am. Labas ko ako ma'am. Ah, sige. Tapos kunin ko tong pad. Ito na po ba? Or creams? Ito. Cream. Alin ba yung cream diyan? Cream o beige? Alin ba? Ma, hindi ko Ah? sure eh. Alin ba ang cream diyan? Oo. Ha? Oo. Sige. Ano, oo? Teka lang, release na siya, no? Beige ba to? Ito ba yung beige? Ito ba yung cream? Wait lang. Release August. Ito na lang. Chay, ano na? Paid na siya? Ha? Hindi pa po ba? Ay. Magkano bigay mo? 700 ba? 700. Parang ganito. Hindi pwede ko lang. Minsan
ginagamit. Ito sa Hindi pwede ko. Pwede naman po sa akin. Gusto ko siya. Okay. Ano ko? Sige po ma'am, thank you po. Sige, bukas na lang ID niya, ha? Malapit po. Kasi medyo masakit po. Pwede naman pong paluwagan. Yan po. Kailangan pa po ito na mas malaki na. Pero pwede naman. Ganyan po siya. Tapos, i-close. Mag-close pa naman po kayo dito. Beige ba to? Cream. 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 Coffee may black. Okay lang naman. Pero try niya din ito. Sige nga. Maganda rin tong ano, itong nakasuot sa kanya. Ano po pwede pa ang Ano, mga tube, ganyan po. Meron po. Wala kami tube, sa'yo na lang yun. Kung meron ka. Saan pwede po mag-ibig? Meron dyan sa ano, sa may, mura lang naman yun. Dito po, Alin? YouTube. Dito kay ano, doon po kay DMJ. Doon po yun, doon sa may ano na yan, sa kabilang ano, meron diyang mga ganun. Blouse. Thank you. Kailan na po? 15 po na. 14 po yung 14. Pero saan kailan po kayo? Kailan po ang Sa 14 po. teacher po ba? Sa Bigil. Lapit po kayo lang doon. Hindi na takip po. Pag mahaba. Yung inner mo. Pag mga ganito pwede. Sige nga po yun. Try niyo yung ganito. Oh. Maganda rin yung ganito. Yung ganyan. Ganito. Or ito po. Try niyo ito. Palikot po kasi. Pero makikita yun. Yan lang. Active tayo. So, anong susuotin mo? Okay. Yung nakalak. Ayun nga. Ayun po ay. Alin dyan na. Bawal up. Bawal po yung Blank. meron ganun. Ayan, mas maganda. Mas maganda. Mas sexy. Maganda yan. Diba? Ano yung dulo nito sis? May garter din? Kukunin po siya. Huwag na lang kayo. Maganda din siya nung pag naka-ano na kayo, naka-blouse lang. Or gano'n. Huwag na lang kayo. Naka-tube lang po kayo. Ganyan lang. Maganda ang tanong. Bagay niya. Wait lang po. Pwedeng black yun.
Mas maganda po black. Lalagyan lang dito ng hook and eye. Sana ko iluluwag. Pwede pa naman siyang luwagin. Makakahinga naman po. Pwede paluluwagan naman po. Ito na daw mo. Magkano ganito nyo? Ano? Ito lang, saka yung balda. Oh. $1K. 1K mo na lang yan. Hindi, wag ng 1K lang. Ngayon nyo na po ba po? Kahit bukas. Kasi, i-repair ko siya eh. Yung palda lang. Mga around this time. Hindi, mga umaga na lang din po. Mga ganun. Mga alas 11. Umaga di sasabay siya sa ano. Mga pick up. Oh. Kadang oras. Okay lang ba? 6 sa 5. Na 5 kantura. Anong oras po ang labasan niyo, madam? 5 po. Ito na daw mo. Ito na yung palda blouse si Mama. Ito na. Ilista niyo na siya dyan. Wala nga, tangina mo talaga. Uy, seryoso. Seryoso. Wala sa akin, Tintin. Wala nga sa akin, tangina mo. Uy, bilis na, hindi, bilis na. Hello po, good afternoon po. Bukas na lang po, madam. National ID na po. Saan dito? Maganda po kami para po bukas. Ano yun na? Yung tutubo. Tignan mo yung katutubo siya. August 14 po, madam. Yung August 14 yung event niya. Sukatan ko si Madam. Bukas, August 13. Saglit lang siya sa sukatan ko. Ano pong mangalan niyo po? Full name? Jana Marta Lopez. Jana Lopez. 35 yung waist na. Jana Marta Lopez. Apo, Lopez na nga. Ilan yun? Double M po yung chat. Double A. Complete address niyo po, madam. New Street East po. New Street East. East. Lingayen. Cellphone number. 0917 Oo. 888. Ano? Si? 38 Apo. 1257. 1257. Sa PSU. Lingayen. Teacher po kayo? Apo. Faculty. Sa faculty? Apo. Teacher po. Okay. Anong course po ang kinuha niyo? Economics po. Economics. Ang kana po advance niyo. Ipipid niyo na. Ito na po. Meron po ba kayong parang body ko lang? Body hugging. Meron, ganun tapos talaga na siya ng Pilipiniana. Yung tribal? Ito. Ganito. Yung red? Kanina. Ayun. Gusto niyo ba ng ganitong design? Meron din siyang palda ito. Siya, mukha yung skirt siya eh. Oo. Okay na po. Ito yan o. Ito yung palda Sige, niya. bukas na lang po, madam. Nakita ko lang. Mga 5 po. Sige po, ma'am. Lagyan niyo na siya ng pangalan. Grabe, parang bata, parang anak.
kasal. Bridesmaid. Ang aming anak. Proud kami sa'yo, anak ko. Ito yung inom ni Mother. We are so proud of you. Sana bibili niya. Ay, din tayo na. Hindi pa bibili na yun. Pwede, susukat na lang. Ano yung top ko eh? Yung sa ano eh? Wala pang back. Wala siyang backdress. Kung backdress po, tingin na po ano po magandang gawing backdress dyan na kaya within under 24 hours. Design ko na pwede kayo sa for mga design mo na pwede po idagdag. Kasi bakit kasi bukas na agad? Nakakain. Ano nang bukas na yung Contest na po. Gusto niya lagyan ng ganito. Sinabi na may contest. Yung parang may ganyan, ha? Ay, yung parang contest? Opo, lakandi. Nakambini. May ano po ba yun? May discount po. Ito? Ano, Maria Clara? Nakasando ka ba? Buwan ng Vico. Hindi, sige, sa unang ganyan din. Parang pwede ko. Oo, pwede rin siya. Oo, pwede siya. Para gumalun siya. Meron pang isang design ng ganito. Malaki na yan siya. Pero may discount. Kung ipipiti ko mo sana, hindi siya pwede malagyan yan. Matangkad na siya. Ito na lang naman dito ng pila. Ano? Ano ito ba? Ano ito nalagay niya? Tawagin niyo kasi ano? Ay, mali po ate. Pagpasok mo, balik ka. Kasi sira yung ano. Dito yung ng pool. Ate. Ay, ayan. Ano? Gusto ko na ito ano, design nyo pa. Kasama po yun. Pwede rin naman siya. Oo, pwede Para na mas mag-heels ba siya? Oo po. Gano'ng kataas? Hindi naman. Bench po. Pwede na, tama lang. Okay lang. Pwede naman namin isama yan. Tapos yung pamaypay niya, ganyan. Yun ay abaniko. Oo nga. Pero abani ko na. Oo nga, abaniko ka Sabi na. ko na lang yung 25 yata. Saan pa ba nito? 25. Ano yun? 25. Sa mga tindahan ng mga ano, May mga tindahan ng accessories po mga kayo. gilao. Walis tingting. Ano, bilawo? Ano? Both. Boat na. Huwag mo nang tinitipid sarili. Tapos dapat yung buhok mo rin, naka-Pilipinyana. Upo muna ako, ang sakit naman pa ako. Parang nakaumbok dito. Ay. Mga kwintas-kwintas po yung meron. Ayan. Papasukin niya na maaga si ano, papasukin niya na maaga si Jad. Pagod na ako. Jadea sa Sakit si ng paa ko. Jaja. Sila bahala sa Buhok. Si Kunya, anong sinasabi mo kay Kuni? Kanina pa niya tatay. Ano, Isa accessory? niya ako mo. Ang sakit ng likod. Ang design pa tayo. Yan na, alimura ga. Ano ba yung sinasabi niyo Yung gano'n? ganun yan. Na idadagdag po. Kailan yan na? Gusto ba nilang lagyan? No? Ang alin yung? Backdress. Meron ba meron Kailangan kang natin ganyan wala. binili? Wala na bang ano? Wala na. Kaya natin. Yun, kaya natin i-rush. Ay, sorry. Hindi. Sakto lang doon? Ano, listing. Sakto lang yung ano, parang design. pwede naman. Sige, kaya, sige, go. Hindi na pwede. May mga Basta glugan bilog ganyan. lang siya. May glugan ka sa bahay mo? Glue stick. Ano yan? Ganito lang, mga ano naman na siya. Hindi ko dala. Ano ba nga yan eh, Pilipinyana. Padala ko kayo. Maria Clara. Maria Clara, ito Maria Clara. Tapos, search pa ako. Wait lang. Kang ina nito si Marian na lang bukas. Tapos, bakit kayong grupo lang? Kayong Hindi. grupo? Ano po, buong grade level po kasi. Siya ang Representative po namin. Ang ganda yung lagyan ng petticoat ng 3 rings. Ay, nasa akin ba? Hindi, di pwede. Zero ka Balugod lahat, na zero masyado. lahat. Yun Net lang, lang? yun lang, net lang.
Yung neck lang. Yung bukol ka na eh. Kasi meron siyang pag ganyan na harap-araw. Hindi niya nanap yung notebook niya. Ah, hindi kayo consider. Bye-bye. Saan school kayo ah? PNHS book. Migrant ka na Bakit, dito? Opo. Parang natandaan ko na siya eh. bakit agad-agad? Lang, usag ka dyan, usag ka dyan. Bakit agad-agad yung ano? Hindi, ano po, last... Anong year ka na? First. Huh? First year? Nakita niyo lang sa salamin? Bakit yung notebook na iba sa police station, hindi ko siya nabigits? Bakit? Ay, mo nila, kasi sa police station. Anong course ninyo? Senior high kayo? Senior high? STEM. Anong grade na kayo? Grade 12? 11. Ah, grade 11. Ah. Ganyan ka na hanggang bukas. Pero kasama po to. Pag sinampo ba siya parang medyo... Oo, medyo baba ko. Para ano, maganda tingnan. Medyo babalo ng konti. Kasi Judea. Wait lang, yung sa baba niya ba may iba pa? PM na lang. I-PM mo. PM mo Okay na, po, huwag na sorry dyan. po. Sabihin mo mindlet, may petikot naman siya. Para babalance siya. Ng konti. Ganda daw yung Hindi mo pangtaas. hindi mo pigilan yung kamay niya mag... Ginamit din yan na pang ganyan, Maria Clara din. Mayong. Dami ah. May ganyan si Judea kaso red. Kailangan natin ng red accent dyan para ano. Ay, ganun na rin. Yung igurot kaya natin. Kaya nga yung ano, kaso hindi naman mabagay yun. Ano bang tema niyo? Ano bang tema? Ano po, basta pang buwan ng wika po. Umbo ng wika din. Meron ding pang-igurot. Kaso nga ng bike dito. Yung ano, pero mag-ano ka bale? Magsusot ka ng black sa itaas, tapos naka-cycling ka. Ano ba suot nung last na nanalo? Hindi si Dane. Nasa nanalo, Lakandi. Dane Ano Quinta. siya, parang siyang Mama Mary. May box siyang Ay, yung ano? Si Dane. Grade. Ano? Alay sa Dane. Pwede yung, gusto niya minsan ganyan isang design. Ay, gusto mo nakambini ka? Maganyan ka oh. Ay, ba siya? Sabi ni, yung gown mo. Tapos meron din kaming ano, kapa. Ano po ikaw? Cape. Hindi na mag-invest. Yung cape na ginaganon, parang Reyna Elena, parang ganon, pero iba-ibang kulay. Meron kaming red, may white, may yellow. Yellow ba yun sa silver? Oo, ito oh, tulad ganito oh. Tinan mo yung ano, yung tinan ko sa Maria's Fashion Collection. Ayun. Ay, yung Parang Dr. Victory. Ayan oh, ayan oh. Donya? Doon yung Victory. Oo, ganyan oh, tinan mo siya. Pang mari. Gold. Pwede yung party sa mami or sa ano. Mayroong ano, yung pop sleeve siya, yun siya, di ba? Pop sleeve yung ano, yung pink. Na gown, luxury. Kung contest ba yan, pabunggahan yan. Kulang po yung budget. 3.5 yung gano'n na. Ito yung ganito maganda oh. Kulang po. Ay, maganda yan. Pop sleeve yan. Pwede siyang Pilipiniana. Oo. May pop sleeve siyang ganun, parang Maria Clara. Parang may Pink. pagka-Pilipiniana. Pwede siyang lagyan mo siya ng ano, bolero. 1-4 lang po kasi yung budget. Ah, yung one for. Ayan siya, ayan oh. Ayan oh. Parang maganda siya. Uy, wala akong data, may data kayo. Ano tawag si ma'am? Wala akong data. Ayan siya, din mo. Ay, may data ako. Ito, ay, nene na Ay, siya. ma'am. Ito ate oh. Ito yung kay Brianna. Brianna. Sign niya. Isum mo yung ano, Ayan, nakazoom yun. yung dito niya. Hindi kaya nalalagay ito, ma'am. So, bakit? Ang tawag doon kung saan siya comfortable at kaya niyang i-rampa. Comfortable ka dyan. Ito. Po, tas Saya yung bata. Dapat nilagay mo yun na, ilagay mo na nga yung kasi. bata ko, ma'am. Meron bang kulang pa rin ng ano, parang... Ilagay mo yung petticoat para makita. Kasi sa ano na lang. Hanap kayo ng ano ha,
Abani. Ako, ma'am. Abani. Ano, maghanap na tayo ngayon? Sige, ikaw. Baka, tingnan nyo na yung ano, yung bilihan doon ng mga bilao. Sasarado na yan. Baka magsarado na yun. Wait lang. Takbo. Okay, sasarado na. Alang oras na eh. Brief. Shy ko. Yes, ma'am. Thank you, ma'am. Hindi mo natanggalin yung palda mo para pandagdag niyan. Hindi ko alam. Oo nga, pwede naman eh. Kahit wag mo nang isok mo yung palda mo. Ay, sa'yo to. Ay po, saan po yung abani ko? Ay, sa dulo. Sa dulo, malapit sa dulo, gitna. Diyan lang po. Sa dulo, sa baba. Ay, dulo sa baba daw, tara. Magtanong kayo dyan. Ate ko kasi magsasarado na naman sila. Nagra-rush ang abo. Anong oras niya ba gagamitin? 8 po na umaga. Ala, 8 pa. Bakit? Kahapon lang sinabi? Ay, opo, late sila bukas ako Ayun, mag- Kakain po kayo gano'n. 8? Hindi pa. Magbubukas pa lang. Maganda. Kukunin nyo na ito. Ayun na. O yan, ubay mo sa ng konti. May balance na siya. Sir, bilagyan mo, perami mo na siya ng ano, sarper deble. Ito, adi kamote. Bakit nasipi pa ganyan? Ano yun? Pasok ka, Bel. Papasukin. Nasunog siya, oh. Nasunog yung uniform mo, ano. Sa likod. Ang galing. Oo. Nagkaroon po ng mapa. Tabay ka lang dyan eh. Ano ba pwede dagdag dyan? Ano ba? Ayos ng buhok. Yung ayos mo, mag-make up ka. Dapat nakaumbok yung nanagata yung buhok mo. Oo. Ano pa natin gagawin? Ay, naks naman. Bagay na bagay sa'yo, iho. Parang artista. Pabigyan mo kami ng picture, ha. Sige po. Talaga naman sa Facebook page, ha. Sige po. Pinalo ko pata yung Facebook niya. Ah, gano'n. Yung Maria's Passion siya. Maria's Passion? Opo. Oo. Wait lang. Yan, linis-linis mo. Oh. Oo nga eh. Oh, hindi nagsisisi mama mo dyan. Nagpapanik lang. Pero ano? Pero grabe ha, yung presyo niya promising. Additional ako doon ha. Pag kunwari, gusto kong mag-order ng sarili ko ng barong gano'n. Yung ganyan? Kunwari ito, kukunin ko siya as is. Bibilihin mo siya? Kunin mo na lang ito. Diba? Ano lang, for reference lang. Mga magkano po kayo? Para kayo, baka sa'yo na ito. Parang sa'yo na ito. 3,000. Kapag 3,000. Mentionin ko lang siya. Kasi, At ganyan na sukat mo yan eh. sakto nga dito siya. Sukat mo na yan eh. Mga bracelet. Yung Bagay na may balance bagay na pa siya, sa'yo. no? May balance pa sila. Linis niya. Saka yung valid Saan? ID Yan. dito. Siya yung first, unang nga dyan eh. Ay, nagsama. Yung order. Sa unang listahan natin. Yung order code. Buena Magi. Code Barong. Arrive August 12. Ayan. Kakadarating lang ito kanina. Kanina.
Pabalik-balik pa ako sa station. Nag-abak pa ako ng gasolina ko. 3 beses ay. Saan mo po ba kayo? Diyan sa Victory. Sa Victor. Ang tagaling pa ng Nebesiha. Inabas na kasi. Nebesiha po yung mga ano namin. Yung mga barong namin. Oo, lahat. Yung mga yan, Nebesiha yan. Parang sa lahat din ng punta namin, kaya po yung may pinakamadami yung selection ng bata. Opo, marami po kami. Kasi pagawaan po yung yung supplier namin. Oo. Ito po, bayaran ko na dito. Yan na lang sa kanila. Bali 1,000 na. Malaking talaga yung shop na niya. Susunod May dala kang ID? Sino may file na Ay, ganun? di po. Okay lang po ba sa kulay? National ID. Okay lang po ba picture? Anong FB mo, Pogi? Ano po yan? Anong i-add mo FB na lang niya? siya para diba? Anong FB? Ito. Oo. Yung Nedon de Guzman. Ha? Yung Nedon de Guzman. Ito lang po. Nedon? Nedon de Guzman. NX? E-D-O-N. Patingin nga. Ito po. Hindi ko nakita. Ito. NX? N-H-E. D-O-N-N. Ano apelido mo? Di Guzman? Taga saan ka? Pangapisan North po. Taga dito ka sa Yes Lingayen. po. Ayan po una. Itong nauna. Bakit di mo nilagay yung mukha mo? Bakit? Ano yung kinakain mo? Ikaw ba yan? Oo po. Nung matagal na po yan. 3 years ago na din. Ay, ganun. Ayan po. Oo. Baka hindi rin ito mag-send. Katulad nung kanina, ayaw mag-send. Sabi niya, hindi daw pwedeng ma-send kasi nakalock siya. Profile, August. Tinick up na rin yung isang ganito. Yung ano po. Isang size. Oo. Or yung Narintahan din siya kahapon. Kahapon lang din. Ano doon, di Guzman. Ay, balik na lang yung hanger din namin I-upload na dito August 13. Ano, green hanger ah. Listen mo. Meron. Lalagay ko siya. Yung bata mo pa. Green ay ko, ano Ikaw yan? Oo. Pet up po ako niyan. Oo. May hanger na green ah. Bakal ah. Ha? Bakal na green na hanger. Hanger? Oo. With the hanger? Oo, with the hanger green. Green, okay. Ganyan lang siya, Sai? Yes. Wala siyang dodoble. Mayroon kang service? Ano po? Mag-tricycle na. Ay, malapit ka lang naman eh. Okay, sige. Thank you, ah. Good luck, ah. Saturday po. Okay, okay. Thank you po. May baniko na kami. Very supportive yung mga best friends mo, ha? Yes po, my love, my money lonely. Oo. Very supportive kayo, ha? Sinad ko na kayo, ma'am. Yung magkakaibigan siguro to, ano? Bukas sa piling? Kung ano na lang daw yung natapos. Ko. Hindi po nga tapos sinabi ni ma'am. Basahin mo. Ano ba yan? Bakit nire-reply ng mundo? Kumpan! Bakit daw? Yung ano po namin. Ha? PC. Sabi po nila, 15 ipapas, tapos bukas na agad. Hindi pa na-edit. Abaniko? Abaniko nga raw. Bebe. Abaniko. Uy! Bilao. Kaya ano pa natin yan? I-design daw, sabi niya. O, sa damit, wala na i-design. Bawal sa damit. Bawal po designan, no?
Anong i-design niyo? Kung sasabitan na po namin ng kung ano. Sash, ganun po. Ay, may sas? Oo, oo naman. Pwede po. Basta wala masisira. Wag lang ididikit. Ako. May accessories ka? Pearls? Si Daphne daw may necklace no? So, i-visualize natin. Necklace na pearl, tapos ikaw na pearls. Tapos, Yung sa buhok. Kung meron. tapos yung... Ay, buhok. Try mo yung ano ni Jaja, yung ginamit niya ng prom. Oo nga daw. Dadalhin natin din bukas. So, yung hairstyle Maria Clara, tapos, if bagay yung headdress ni Jaja, yung headdress ni Jaja. Bagay yun, pearl yun. Yung perlas, saka perlas dito. Tanggalin ko na ito, Sis. Grabe, in-enjoy niya ate. In-enjoy ng anak ko. Hindi na akong bakit. Bagay mo lahat. Bagay mo lahat. Yaman. Kaya nga bagay tayo doon. Very responsible. Very responsible sila, ano? Date kasi nagsabi. Tapos yung mga ibang grade, ready na sila. Talaga? Bakit kayo nalit? Ano po, hindi hands-on yung may hawak ng pageant sa grade level po namin, yung teacher. Ayun. Yung ano po, yung may hawak ng pageant po sabi, hindi daw po like nasabi. yung ano. Oh. Ay, wala yan. Kasi lang. Baka doon sa kakalaga. Ito ba? Our princess. My girl. My love. Alam ko pwede din yan. Kanino yan? Pwede niya. Ay, meron ko kanina tao. Hindi ko nga akin. Ano eh? Yung design. Gago sa kabila lang pala yung... Kasama nyo rin yun? Opo, yung dalawa. Kaso nagbebebe. Baka nalupak naman. Baka nalupak yung lamis. Ay! Uy, baba nyo nga yung mga gamit dyan sa mesa. Ibaba yung mga gamit sa mesa. Mamaya naman ano daw. Ito, marupok yun. Marupok yung isa na. Sabi ko sa kanya kanina, gamitin niyo yung sasakyan. Ayaw niya gamitin. Para saan? Pang service niya, tapos uuwi na kami sa dyan. Pang service niya talaga. Ngayon lang. Kasi mo parang sasabay na kayo uwi. Oh. Eh, maaga naman siyang pumapasok siya. Ay, nandito ako. Bayad. Naabutan ko siya kanina. 1-2 po. Sabi ko, gamitin niya. Oo. 7. Parang nalabasan lahat ng mannequin na. Alam ko sana. Hindi naman. Display ko yung, may black din na ganito eh. Display ko yung black na bukas. Na? Yung ganitong palda. Oh. Si JD yun. Bakit? Papadala ko yung ano. Yung parasol niya na rin. Siya, embroidery Philippine Maria Clara to ha. Di ano ko ba? Kailangan ko break yung... Nakahanap ka naman ako. Ay, wala pa. Paano kung may data? Nagtataka talaga ako. Bakit may data ako? Hindi siya yung data ka. Minsan ganun din ako eh. Anong gamit mong SIM? Dito po. Ako, ganun din sa akin. Dito SIM din ako. Minsan mayroong dumarating na 5 gig, 2 gig na free. Bias ko na talaga. Bias ko na to si dito. Filipina makeup look. Filipina makeup look. Ay, malakas signal dito. Pupunta pa kayo sa bahay? May balak siyang Anong ID niyang dala? ID mo nga pa. Ay, Meron kayong national dyan na dala. Ay, yung babalik ka na. iiwan po. Pagbalik naman, ibabalik naman. Ang Wait dami lang, dito oh.
Ang dami. May dala kang ID. Yung ID mo nga iwan dito. Tinan mo mga identity ang dala namin eh. Ano nila yan? Kasi nag-grant na sila dito noon eh. Sino nag-rent dito? Ikaw? Saan school kayo sa national? National. Ngayon. Hindi siya halata. Classmate niyo Pagka niyo yan? dyan. Ano, president po namin. Ancient? Hindi naman ancient eh. Grade 11 na kayo? Opo. Anong mga course nyo? STEM po. STEM po. Ano yun? Anong section kayo? STEM 2 po. STEM 2. Section 2. Parang din siya tayo itira sa dati. Parang si GB din. STEM din si GB. Diyan sa Columban. Manginginig na ako. Wala, feeling ko like makeup lang yun. Red. Kaya Uy, kailangan ang natin ganda. Uy, aksentan ng... kakaiba yung pangalan niya. Pati yung pinido niya. Nyala. ano po? Bisaya po. Bisaya siya. Nyala. Sa Excelsi. Excelsi, sino to? Yung Hinando na yun. Oh. Excelsi Dia. Dea po. Dia Beatriz. Peña. Nyalia. De La Peña. Ang haba ng pangalan Kaya niya. nga po, kawawa siya magsulat. Ano pong pangalan po na shop ni Ipe? Maria's Passion. Wala, clean girl cup sila. Clean girl yung makeup ni Maria Clara. Ay, may choker po ba kayo? Yung choker na black? Wala eh. Ano yun? Taas ng... Oo. Meron dyan sa Gabon, nagbebentang mga ganyan. Ano yan siya? Sarado na sila. Choker. Anong choker? Ano yun? Ito po, yung kay Maria Clara. Yung sa leeg po, yung black. Ay, wala. Wala kaming ganyan. Kaya naman kayong bumili ng black na ano? Tela. Yung ribbon na ano ganyan. Tapos itatali lang dito ay. Tapos kung meron kayong pendant. Yung ribbon lang. May kulay yun. Anong pendant? Kung pendant tayo balo. Wala naman akong alam na pendant. Mga buto. Yan yung binigay ni Maria Clara dun sa ano, may butlig-butlig na tao sa palengke nila. Ito kaya yun? Oo, dun lang yun sa ano, dun lang yun sa Yung bag niya blue. Siya yan blue. hindi pinagkas wala. Kala ko nasa Dagupan ka pa. Kumain ka na? Kumain ka na? Kami hindi pa. Kainin mo kami. Baka meron pang kanin dyan, Sed, ba? May ulam dyan? Kumain ka dyan, may ulam, may kanin. Meron parang hindi bago yung pagkain natin ngayon. Parang nakamatamlay. Bakit ah? Walang sabaw eh. Walang sabaw nga. Nasuya ako. Meron? Si ano daw, tatanungin niya si ano. May plastic bag na lang kasi may petticoat siya. Ang plastic bag na lang. Yung may mga plastic bag dyan. Na medyo malaki. Dapat din namang matupi yung petticoat ay, na maliit. Asan na yung yellow? Siya eh. Asan na yung malaking yellow eh, na ano eh, na petticoat ay bag eh. Di ba merong malalaking bag? Una sana yun. Pwede naman yun, yung kulay dilaw. Asan yung dilaw? O yun na lang. May rosary din ako, purple. Kasi yung ibibigay ko dapat sa'yo na Kasya sa yan. Kasi Tupin mo yung nang maliit yung petticoat.
Si Maria Clara na lang yung Gibitin mo nga, may plastic na transparent. Yung mga plastic na Kailangan katutuwa. Dito na sinabi na Pilipinana. Oo, medyo Filipinana. Pwede naman pala Filipinana. Mga patutubo yun. Kaso na ano na to. Hindi ito. Hindi yan. Hindi mo paglalagyan. Yung damit, yung mga damit, yung kulay dilaw. Hindi yan siya, wag yan. Maria Clara yan, lagay mo sa akuskus. Tapos bagay din yung payo na yan. Anong payong? Parasol po siya na red. Oo. Red po po. Patingin ang payong niya. Parang ganyan po. Anong kulay? Red po. Meron kaming mga red kaya lang ay Chinese ballot. Kaya. Ano na wala na yung data po. Mukhang, hindi naman siguro magmumukhang Chinese yun, di ba? Connect tayo sa akin. Meron akong Gusto data. niyo ba nila yun? Marias. Pakita ko? Bianca Wi-Fi. Yung red na. Ano tayong? Hindi inchik yun. Hindi naman matikikita ang Chinese. Plain lang siya. Plain? Oo. Patingin. If ever po magkano po yung red po? Cocktail. And yung ano? Pick up yan. Pipick upin yan sa 14. Ay, na red. Na red po yun. Maria's Passion. Nasaan na ba yun? Makinata ko, nawala. Hindi ko makita. Nawala siya. Saglit lang siya. Upuhaw nga ako. Baka mayamatay ako. Nawala na ako. Ano sila nila, Bia? Bye bye guys. Till tomorrow. Bye.